Ano, yun, sa ano? Yes, playbox. Playbox. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayam-ayam. Kasi pag bagong gibo ka, para yung nung din mo na ulit. Baguan. Kasi mo talaga. Pwede, pwede bagong gibo, say. Say, kasi bagong gibo. Say, nagkatawa na kasi. Stop and night. Siyempre, magkawat ko. Pangatlong round. Hindi ako naman. Hindi mo tayo pagkaroon din, Nick. Nick, yung Ayaw. parang hindi naman ako pinilidiro na ko tayo. May gimmick ka. Parang hindi naman yan ako dito ko. Iyan na, Nick. Nick. Ang gulo mo na ako. Diba? God. Ano ko kahulin mo? Ano ko kain? Garbo. Short ang pangsit nito. Ayan tayo ba? Ibang kadlo. Okay, muli daw. Sapatos. Ini. Maganda kaya magamit ka ng alas nito. Ano? Ini. Uy. Kailangan. Hello. Sapayo. Iran. Parang hindi sa tao. Pag nakat ka ba ganito mga kaibigan? Ata digay mo sa workshop. Buli ka daw na boy. Ha? Buli ka. Nasa Buli ka pa. Tara. Yan ang mura una yun po. hindi mo na rin ko kayo pa. Tara, ready. Boom. Pumura ko na kutsisyon. Ganda naman. Pumura ko na mga kutsisyon. Ini-invite ka pa ba? Ini-invite ka pa. Ano? Tara. Pabantay nyo na lang. Pabantay. Parang kuya na ano ko rin. Oh, good. Ang tawag. Sa gabi sa kapatid. Diba, sa kapatid. Paagat ako to.
Hindi ba ako kaagad? Hindi. Basta naman kayo. Ayan po. Maganda ba pa? Maganda ba? Maganda ba? Diba? Iwan na lang. Maganda ba din? Maganda ba damit ko? Nakakayaw mo yan ito? Maganda ba damit ko? Hindi nga lumang pa. Dahil ko siya, naglag ba na rin na? Alayhin nga, John. Alayhin mo nga dyan. Data, sumutol tayo na hiling hindi. Alay na rin. Ano ba? Kaya si Gray yung pinalay dito mo. Tombo. Pwede na to. Kaya na yan. Kailan kayo? Wala ba ako? Kaya lang, magkakila pa ba? Sumutol raw. Holy shit! Tama ba yung isa? Ay, ayan ang pumpya nila. Isasakyan. Nakakayo. Uy, kaya dyan ang tulay. Talaga dyan ang kaya yun. Ang ganda pa. At naman kayong sasakyan mo yung po. Ganun ba yun ang bawa? Hindi perang naman. Motor ko na ako. Daw. Ang ganda lang yung sasakyan pa. Saan ba yan Ano galing? nakita niyo? Patay. Best ba yan? Ah, bakit namatay ako? Best friend? Yan yung sa ano? Despacito. Ano ba yan? Puto, di na makawan. Ganda. Meron ng sasakyan par. Tanggo niya pa, pag tayo bababa, tanggo niya po, tanggo niya. Mark niya, pag tayo bababa. Tumakas na naman, baka check-in to. Utang ina mo. Di nang bala sa rason ako yung medyo. Basta ba dyan? Gago, ka na ayos na ito. Ay, tatlo daw, oy. Ano? Daw. Ang gasto. Gago. Uy, may kasama ako dito. Araw-gabi. May check na ako dito, may check. Ay, ano? Hindi ba umaan? Saan? Eh, kamusta?
Nakita na yung bag ko. Ano? Laki mo. Ano yun ako? Ako, na-predict yan ko na na-friend. Wala nang sira yan. So, baka na may sira. Anong gira sa kanila? Parang mo ano yan. Ay, parang life, tsaka sa MG. Life, tsaka sa MG lang po. Hindi na kumagin. Ito rabi siya. Pang-bag. Kalak yan. Kalak yan na kalak yan. Hindi na kumagin. Ha? Ulo ko pa yun. Kaya ano yun? Very ano. Victor. Matulog na tayo. Ay, yung Ano, nagpe-press ka? Sara, ang may technique para mag-prepare mo ang Ito, ito. pang ano yan, pang 20 disco. Ang favorite. Ano? Ito pa dito pa. Ano yun? Puno na nga yung bag. Puno na pa. Ito na, maharap mo lang ako ng ano, hanap ko na ako ng baril. Dahil gusto ko. Gusto ko ng bag. Gusto ko ito lang. Awag ka. Ay, ko doon lang din. Yan mo ang driver. Pero kasi rin ka isa. Tingin ko to sa'yo. Kita ko lang, pero ano ka lang ako yun. Loaded na lang ditong bahay, parang loaded na lang. Dahil? Dumating na. Ano yun? Yan lang ang bigyan ko. Pang bangay. Ano na yun? Ay, kailangan ko ng pang-round. May balik ka dyan? Okay na yun eh? Hirap po ang hayop. Ano ba kayo mo? Chicken na siya. Ano mo? Nakit ito muna sa ay tinakit mo, hindi ka mag-ano, bayadan mo na sila. Agihan mo na sila. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano na, hindi ka pa sila. Dapat
Hyper yung ano lalagyan na balon. Ay, paano kayo magaling kayo ni? Yun. B. Iwan ako nito. Ayos ka. Sabi ko, ayos na yun. Kaya ko na. Ito, meron na ako. Yun, bro. Asan ba? Ikaw malaki yan. Ba't may code ba? Ha? Oh. Ay, di, bro, nakanap na tuloy yung Hindi doon sa flight niya. Kaya ko lang si Lina. Ano na, Tanggol mo lang. ano mo, nakuha mo? Hindi na ba? Anong nakabara? Ang dami. Ito garo. Ha? Pero bukol pa Anong yung klaseng puso? Wait mo na, wait mo na. Dami dyan, madami dyan. Oo, meron na ako. Wala, talagang mga pulo. Ay, di ba kung mapuli yan eh. Kaya, yun, pahinga ko lang, pahinga ko lang, pahinga ko lang. Nakabit, oh. Magalit yan, oh, yung sexy ko. Tara. Wala, wait mo na. Wait.
tara. Ano may kalaban doon, oh? Okay. Yang sinila sa Kampang Grade 1, doon baga sa eskwela na dyan. Doon dati. Oo. Third na, yung nagkaisa. Lagyan Ano pa ba ba? mo. Ano ba? Ginagawa. Meron pa dito, meron pa. Apat pa sa kainin. Ano yun talaga gusto yun? Wala, hindi ko ang sipat ko. Baba ko ka ng mga tuwang ano ba na ba? Para ang papel niya, talagang araw pa yun yung kulay. Ayun. Oo, pero wala may halin, no? Oo. Ayun. Tara. Okay na? Ang hirap ay tayo. May kalaban yan, ayan may kalaban, oh. Doon, nandun sa kape. Iputang wala, kala. Nandiyan din. Eh, nita eh, akala ko out na sa train. Okay na. Akala ko wala. Ay, man. Eh, meron niya doon na sa Open well sa wala lang, wala lang. Wala na, may kalangong. Paano kaya mo? Yung ablen dati, naman sa ato. Wala na, no? Ayan, sige na. Kaya nga, pilitin niya siya. Pero may time din sa akin doon. Tingnan mo, may time din doon. Meron ka na ba? Inawat lang. Ha? Inawat? Lord, Lord. Hindi, kailan nangyayari? Ha? Yung ginagawa ni Bagiti, kailan yan? Kaya naman. Sinagot sila. Wala naman sa atin, paano yun? Ayaw mag-watch. Ha? Yes, na. Sino? Ano? Marvin. Kaya kalaban. Ang ilang mga naman. Ay, Bukain mo. Meron pa doon sa kabila. Paano wala, Charlie? Dito. Diyan, hindi dyan. Ano yan ang kita ko ba yan? Yan na na. Hindi ka matingin sa kabila. Doon sa nabarin mo yung isang buwan. Dito yung sa nandun.
Para may kalaman doon sa bahay doon sa maliit. Diyan, hindi dyan, hindi dyan. Hindi dyan, hindi dyan. Yan! Tumatama. Guys, one. Hit mo na, hit mo na, hit mo na. Nakakasip ka naman. Kabila mo, nabila na ba doon? Ito lang. Diretso lang. Pwede na yung sasakyan mo. Diretso lang. Yan, dalawa yan, dalawa. Pa. Right, one. Meron pa, meron pa. Tago ka muna, tago ka muna. Ano, yun, oh. Bot, bot. Player. Nice one. Luwas kami, ah. Nice play, nice play. Easy. Nice, nice. Kapit mo, kapit mo, ah. Ah, yun. Ah. Yun, yun. Pwede na, pwede na. Eh, wait mo na, wait mo na, wag mo na, wag mo na. Wag mo na, wag mo na. Wait mo na, wait mo na, wait mo na. Wag mo na, wag mo na, wag mo na. Nakikinig yun. Diba? Wait mo na, wait mo na, wait mo na.
Jen! Saan tayo bababa? Saan ba tayo? Mark. Diba? Baba na. Ako ba number one? Wala sa atin number one. Bababa na nga kami. Mag-watch. Oh. Stay pa dyan. Mag-watch sila. Niya. Oh. Dahil natin ako marunong. Ano? Oo. Ha? Sino no? Bakal ka mag-chicken. Sinong pizza. Chicken. Oh, duman sa ano? May south pa ka. Sa may south. Ano nga pangalan ka ito? Kaya may kalabang pa. Sa may south. Kala mo dami. Oo. Meron pa. Iya. Ito. Lechon. Iya. Sa may south. South. Princess Iya. Salamat na na. Iyan yun na iya. Salamat yan. Nabalik ka pa dyan na hapon? Ay, takbo mo. Nabalik ka pa? Okay na ba? Yung nga, nagsisit na ako na. Tagay ko nga din ako nadadan. Oo. Nagsusuliyaw na nga di ako. Oo, patay na. Mag-chat ko na sana. Mag-chat na sana ako. Oo. What the? Gusto na. Hindi naman sa akin dahil hindi na ba sila? Makakasitin nga tayo. Ito na. Mapakulog pa ang maigit. Tama. Meron pa ba dito? Wala dito. Wala pa. Ay, wala. Ay, meron na dito. Lagi naman yan. Pag binigyan ng scale,
Hindi ako pinapakila. Binubuhat ako. Oy, sakit na yun doon. Sakit na ba yan? Sakit na yun. Sakit. Pwede ba pinay? Pwede ba pinay? Yan na, yan na. Bakit mo na ba ako? Kahit kuya. Ikaw yung pinagutan, ano? Stop? Stop mo? Meron ka na ba? Ano ba ako? Sige pa, bawatas mo na. Meron ka na ba? Kuya, meron ka ba? Kuya, halit ang silver. Sarap. Yan na. Kandaw. Kandaw. Hindi, boy. Nakabalong ata ka sa si, ano. Umalis ka dyan, umalis ka dyan, umalis ka dyan. Chicken na, chicken. Kape, tula. Kanina, nagtutak ko. Okay naman. Kwento ka. Sige, wow. Nakapalang ito. Yan. Sama ba? Wala yung sarap yung Eh, ang paitaw ko dyan. Ay, kuya. Dami yung isa, dami yung isa. Saka nasipid siya. Ay, meron pa. Ang doon. Ingat ka ha. Uy, yan, tamaan ako ah. Wait mo na, wait mo na, wait mo na, wait mo na, wait mo na. Wait mo na, wait mo na. Okay na ba? Wait mo na, nakapono, nakapono. Ikutan nyo, ikutan nyo. Kariling lang. Sige, sige, sige. Ayun, kapara, tumakbo. Yung kanya, Sabi mo lang kuya. sorry. Sorry. Unay na si Jan. Out na ako. Nasa pin. Wala na po kasi. Okay na ikaw. Out na ako. Ito nga yung plito. Ako lula. Wala ko din na pambaho. Ano ang sabo? Tingnan mo yung haray. Ay, bukala. Tangkina. Sige na ko ko ito na ka na. Laging ito kumain. Ano ko dito? Kuya. Uwi na.
Ako. Ang katawan. Kawan. Very nice. Very careful. Ito pa tayo. Hi. Extra na kung gawin. May dali mo. Ano? Gawin mo ba? Ito. Ay. Balikan. Bumalik ko na. Ay, nini. Anak mo. Balik ko na ako yan.
Napakasikan sila.
Pinandar mo na sa pressure. Oo, pinanggap. Ito ah. Hindi ka na. Huwag mo na lang. Ay, ka na lang. Huwag nagiling sa akin.
Saka na dyan.
Ano, kayo ka lang naman. Hindi po ba kaya kung balik po kung namuha dito? Umis po na bigla. Thank you.
Bukod ka na sa... Oh, hindi ko na yung... Ay, utang na ito na utang na. Ano, bukod ka ba na yun? Ay, pinagawa namin yung buwan na ito. Uy, ayun. Ay, utang na. Di po, tangin na nakita pa yung mga ginagawa. Uy, puta nga, ikukuha ko sa ayos ko. Alright. Sarap pa na ng dito sa ayos. Nababasin dito ano. Ayan. Bago ba galing ko? Ayan. Alam ko kay Jim mo kay ano. Alam ko. Yung kay John. Ano yan, alam ko. Ayaw kay John. Karton. Kasi may pinaka
Ay, basta. Ano mo kaya po sa demo? Hindi ko kayo mga
Mabalit siya. Mabalit siya. Hindi yan dahil sige. Kaya nga, kay Junjun. Hindi ko. Ay, masarap. Baka mo na Mabalit pala ako yun. Hindi yan ang mga Nakakuha ko dyan si Jen. But, yung mga nagdadalo sa sinabi mo dyan, Dirito na. Dirito. Yan, yung dirito. napa, Lalaki, ano, napa niya. araw tao. Ano yung kayo? Siguro pa rin ako balik hindi lalaki. Hindi. Kaya mga gusto ko, hindi na rin sila gusto mo. Anong word? Tapos yun sa dito, yan, dito. Oh, Hindi niya pili. Napa mo na dumaray. ano, ano mo yun? Hindi ko kayo makalunong. Hindi ba? Hindi Hindi ko kayo makalunong. So,
Maganda ng mga ano ng mura. May tiyo. Dito mahal ba ako na? Di ba? Expect man ako dito. Napamalas ko ko lang sa grade. Ah, British na ka, nakakamalas. Hindi pa pala nyo. Ikaw magpala ng mga hip na ano, ang saan? Wala na mga kuha ng tulungin nyo yung laban.
Lo. Yes? Ang tinatalita mo. Wait lang. Tayo nila. Paano mo rin naparot Ano ang nadakot ko? dahil yan na. Ano nadakot ko? Sage, nadakot ko si Joe. Animation. Ano mangyari? Ano malagibo? Hindi malano sa animation. Sige, nadakot ko si Joe. Hindi lang
Yo. Yun ang power of sige, nag-love ka na. Sige.
Luga. Ito nga rin. Ganito hirap. Balik lagi po. Gusto ko hirap. Hindi ako matano, trampoline. Yung ano, dahil alam niyo ako. Ulitin mo nga ulit. Ulitin mo. Go. Kaya alam niyo kung ito pa kanina. Ano ko? Number 3. Tira. Space. Space. Tapos. WWE. Yung pala may kusog pa ko. Ano yung mga buksa? Eh, mo kaya ka. Babay sa kuya. Yan, tipo no. Nauragan ko pa na. May balik na. Kaya na, maniswa. Kaya na tawa. Dahil naman sa ano. Ito, dagdag. Dahil pa man nakatibo. May tapos sa ubit. Wala. Dahil na, di ba nag-ano? Di ba nag-bubadi? Ay, ano mo ba hinimalaw? Dito ko. Pwede mo dito magawa. 100 na safe. Ay, may ano ko, may hirap. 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 Boss.
Tapos pinabalik mo. Ito pa na yung Sige. Lahat ako na ano, yun na, ano, nangayok. ah, ako aning hindi ko sila ko. Good. Ano ko eh. Mura. So, ano ba? Bawas pa. Yeah, mo eh, yeah, Next.
Open mind.
Jonathan Senior, ay ano, ano kasi ko mo? Ay, mga nabo, may meron ka na, ano? Ano? Ito mo, content? Ito kayo sa pagkaw. Christian King sa labat. May ano ka? May Legion.
Iputin ko na kung na Ang taktak yan. Ito, diba yung ko doon? Hindi ko ang story. Pagka yan, natubali ako ano? Ari, gibaga. So, parada rin ako. Nalipot ko yung conversation. Alam niya. Ako rin daw yung event. Puro look ko rin doon. Ako rin daw yung event. Wala ko rin daw. Ano yan? Budo. Budo sa loob. Ayos mo. Dito zero. May dapat isirain.
ikot ko ay pasak na panagbilibid ah. Kaya pag try ko ito na naayip ko lang gamot ko, ay pasak ka. Kaya pag talaga ikot ko ito lang gurang mo yung naayip ko. Wala nang bawa. Isa lang ko naman. Kung talaga ikot mo yung Imbis di ba kung sa ulo rin, hindi Ano ka siya lang? mahutak na. Pag di masyado na sarili, putol mo sa ulo. Nag-question. Alam mo nito. Yabe. Ang mga hindi, ang sabihin, mga model. Yun yung sa rewatch nila. pang ina mo, ayop.
Puno na tubo yun. Oo, ito. Andun yung tabo. Wala maalit. Dala po. Taga-Bicol po ako sa Tawag. Opo. Bakit po yun? Sa ano, ko yun na nasusunod na sa Sabado. Pupunta ako ng hindi sa susunod ko po. Ano po itong hindi po? Ano ba hindi po? 24 po. Sa'yo eh, oo. Dati nagtanong na po sa Sabi nga, sabi hindi daw pwede yung ano, 24 na nag-extra may extra kasi po ako ng ano yun ako tayo kasi sa Sabado sana may papasunod na namin na bawal din sa pasal kung ano diretso na lang po ako sa hindi namin pala sana kasi wala pa magaling mga Bulacan po pa ako. Ano po ang mga kailangan din na ano? Ay wala po ma'am. Kumuha na ako ng ano yung dahil dun sa ang dating pinagawa ko yung binasa ko yung ay ano libre ano yung ano yung tawag yung ticket ko nga ma'am yung ay wag-tip yung wag-tip yung pag yung tapos kasi yung iba yung nag-ano na yung mga
Ang anong susunod? Pag nakita ko yan ka, sige doon mo kumain. Sige. Ako na naman dito. Barada ko na doon mga Sila. Ikaw ba kaya nakasabay? Hindi mo siya nakasabay. Dito nga. Sige, baba nyo. Sige. Kaya tulo na ako. Hindi mag-subay ka pa dyan.
Dave, ba't ko rin si Marl? Mati yan. Kaya, sin. Iyo, Open sa tray. Hindi, magkaroon ng ano, andyan.
lang magtrabaho. Wala ka po ba nagpilila? Ito mo lang. Hindi ka ba ganun mag-isip? Ikaw, palagkawat ka, palagbalit ka pinalay. You know, ikaw na, may kino ka baga, balls. You know, yan ang exchange. Dapat ko na bagay itong bagay. Hindi. Yung ano, huwag ka na kami na. Pwede din naman din si Banal.
Yan na. Right. Dapat limit mo siya na. Ipa. Ipa. Goal. Goal. That's why. Ipa na. Okay, okay. Yes, play box. Play box. Yan na. Yun. Serba, hindi. Ano, okay. Pwede yan na duwaw. Ako man lang kayo, spin na lang sa room nila. Ako naman ko. Ano dyan sa may trim supply? Box, shop. Dahil, yan ano supply box. Tapos, trim supply. Yan na. Palo. Yan na sa record rin. Taas, yan. So, balik girahin mo man. Bako, yan na trim supply. Spin. Ito kung pala ko sa sapatos. Wait. Ano ka naman nagkakulwa? Gusto ko pa nga ikita ko nyo. Okay. Ayun na, rambo. Tapos sarap pa, magalit ka pa. Okay. Nagiging tubig ko sa sapatos. Ah. Ayun na, ano. Tapos ano, batang. Ano pang Chinese? Ano pang Gano'n yung magalan mo, top. Magkapansin ka short. Ano yun? iba ako na Yan. So, okay, natin buwa kayo sa sahod. Ish, boom, boom. Ayos po. Iyon. Sunod. Uy, yun ang Rambo. Pero baga China, kaya nangangarap. Pero baga siya. I think so. Uy, yun ako gusto mo pala ko. Oh, para siya. Back. Lagwan. Trip pa.
Kaya nasa nalo ka pala ko kinapos. Pakinchik mo, pakinchik mo. Ano yun? Kasi yun ang kamadang Sige ah. Kaya kalibreng ka nagkaan. Translate ka lang ginamit ko. Ano? Kila, Ano translate ka? ano kailangan din ngayon na friends nga dito. Yeah, friends. Video. Bukan na no, bukan na no. Pag dapat, pag-iso na. Ano yung mga waiting for others? Sige, parang ano na din. Yan, okay, okay. Kalos-malos gusto na pala na hain. Malas 3. Ito ko nang gusto mahayos. Uli. Bigdad. Kumakain na ba sa akin ng mga mga Pwede na lang pang ano niya lang din. ano yun eh. Ito, ay na ito. Kung meron ito ko yung ko lang. Natuwa ka na ngayon. Then I go drink. Okay ako. Ay, di ka na. Ako dyan.
Tingitinan. Hindi na ako ano. Kapalong ko doon ngayon kung pagpay ko. Panaglaw. Ako mas protect ay ano panaglaw sa Pilipinas sila. Send out the game. Pag naglaw, iyan na ano kami sa Pilipinas. May ako dyan. Ilan sa balita. Yung mana sunod ano ang balwa di di ano mo kami tapa ba din wala kita dyan sa pigawatan mo yung may akin na makita mo ba anong pangalan mo? Ma'am, pasunod din yung ano kayo ba na hindi ka ba na? Ito ako kaya ako. Ay pa nga ni ko doon. Sige, kung ito ang Ano ko? Ano ka kaya ko ba ka mo? Awan mo. Sila na yan. no? Straight. Uy, dito pa naman po. 1-0. Straight. Yan, nagtawag ako. Hindi ako ito. Ito sila. Patak sa iyo. Oh, Uy, malambing. paano mo yun? Wait. Wala ko na sa iyo.
Yan pang kasi alam baby. Muna ka din. Uy, muna ako. Hello. Baby. Dad. Gusto ko akong silong. Videos na. Sabi na ako. Hindi sure. Hello. Bagyo. Bagyo. Magsubot ang itlog. Yung kasubang di ba nakikita tali? Nakikita kasubang di. Sabi mo yun, no? Yung girls ang sabi niya, oh my gosh. Hello? Oh my gosh, ako, Jay. Kaya na mag-mark. Ano? Anak? Jay. Uy, badang. Nagdarano ka. Five na kayo. Nagdarano ako. Utag ka na. Hello? Nagduwag pa sila na. Mama! Ako mo siya.
Ako makakaso. Ako ka nagsipa. Ano lang? Yan, one. Taas. Magbangin na. Bumbangin na. Yan yung sa laog. Oo. Paano nag-i-is ka na? Paano nag-i-is ka na? Bukit ko sa no. Hindi ako gamit dito sa motor. Dali mo, Sage! Jay! Jay! Sage! Ano ka, Al? Jay! Al. Ano naman yun? Hindi naman yung subukan pag si Jay. Ano mas narinig? Gano'n siya, ano? Paul. Hindi, Paul. Ate ko na ito, ayaw. Ano kaya nag-dito? Ganun ka nga yung ikaw.
Out ka sa pre. Sino ka ng t-shirt nun? Sabihan ko. Sabihan ko. Kumain na lang para kailan. Hindi ka pa nagkaon. Kumain pa lang. Kumain na ka. Tanda ulit na lang. Yan o, yan ako siya lang ko. Yeah. Huwag mo na na mo. Nasaan yung mod? Kapunta mo daw po, mas yun ako. Sabi ka, ito na mo dito. Ako pa sa nagduga doon. Panakan, sugat yung giron. Oo, ulog ka na gulay. Ay mo yung kami si Ganon. Ala to po. Uli ni Jing. Nick. Ano mo dyan siya? Kahit na ako lang, kahit na ako Jing, bili ka para mga babatan, di ba? Masuk di kau sana. Ibang dia. Ayam man dia mau pulang. Ini terang menunggu bangun dia sendiri. Magdama na rin yun. Yan nila kaya. Sabi ko, ano nga ako mo? Pag-try sa musiko yun eh. May speed na kami ako. Tara. Kita ka. Wala yung demo. Wala ko na yung demo. Sinto bilios na ko. Mula ako. Meron din ako. Nakabuhay. Ano daw po ko? Daw. Pamangeng! May paglagad pinto. Ha?
Ay, kung sa 51 pa. Tulad Eh, yun. kung siya madalang na ako nito, ito. Yung mga Wala ba series sa dumaan? Papawa siya. Thompson. Papawa siya sa series. Ma-overtime sa film may consider sa 51 pa. Ako na maano no. Ikaw na di mo ganun. Wala. Ako na maano. Ayun lang yan yung ako na sa lumain. Mag-get ka na, di ka mag-double F sa nasano. Ako sa lahat. Dahil, pilot mo si Dominic ba? Ikaw na mas. Madali yung kaukan magbagsak. Ay sige nalagod. Di, ako matarang kung bang Wala na sa na yung kotse ko na. Di pa. Di ka mag-8. Di ka basta mag-8. Bakit ka na kumakarapsit na tagalog mo hindi yun? Then ako mo ay bigla mo ano na yung kotse. Ganda ng tuwa. Isla mag-ararayo at tangaro. Na. Pinabagat ko mo. So, ay, ambient nga sa winter food na yun. Favorite ko sa Ayan ang ano, BXC. baby meal. Ayan ang nagamit ka ng kulay yun. Basta pagkalitan. Ako, sige. Sige. Sa Paris, mabilis yung bala ko. Lalo, lalo, ay, nalayin. Pamalit ako, lagi. Ay, dumaan. Ako, inamalis na ako. Ay, let's go. Uy, Daisy! Hello. Sabi. Lahat, pagbiyahe. Yan o, bangbangin na. Ano pala yun? Ika na, load. Bakit slide? Meron ko na bala. Oo, wala kong pangalan sa akin pa yun. Yan na pa na. Hindi, nakita ko hindi.
Wednesday. Wednesday, pinakalaban ko ito ba? Uli, o times ito. Ngayon. Times ito. Uli. Times ito. Ay, tatlo ba? Tatlo mo. Oo, pangalan na naman ako. Apat. Kung gamitin ka, mas laki yung bala. Uli, o manambal. At saan mali ako na itong usulit pinagbawas? Ako, chikita na. Ito sa ay, ito yung mali ko, upal, duldul mo na mas naka. Kasi rin ka mas may ano. So, next, napanong. Yung pasaro. Oo. Mas nakagadan. Hindi ka mag-check. Hindi ka mag-check. Oo. Pag-ikaw, makinig ka. Dilag. Ayos ka mo. Dilag ka mo. Paputok ka dito. Yan, nag-desenyo. Paputok mo. Kapit man ka, ikaw ah. Kilala na. Ako na ko doon. Out na. Ikaw na? Hindi na dyan.
Isa na drain, bumulag ko sa drain. Yan talaga pala. Tingnan mo. Lagi maging ganda daw. Yun naman karotis mo ka. Yun, ilapit. Crush ka nga, yun ni ano, medyo mare. Pambingson, magalit eh. Ha? Pambingson. Pambingson. Pambingson nga yan eh. O kaligday. Ay na, mali ka na. Pumunta. Pero ako pizza. Wala. So. Amis na Pero kala mo tuloy. ano daw pag ako iyo? Uy, putang binabarayo ko na. Bilo. Walang gas. Pero ang marunong ko. Hindi pa sa dali ko. Gusto ko may palo. Snake eh. Ay, nga na ba? Lumalabit, kasi rin na bumabalik. Kayawin ko pa rin ang gagawin. Pwede nyo pinyagan nito gagawin. Subok na subok nila din yung susukon. Hindi nilusok, nilusok, nilusok. Nilulusok yung kubong sa pagkat namin. Kung kubong nilusok. Kaya kami nalilas yung pataas. Magalabas. Nalilas yung paralakas. Dito pa sa klaro, pinatalo. Ano? Yes. Idala ka, dadali nila, magdatos mo, siguro sa kanila. Idala daw mo, so ba Ay, matagal na ba? Dahil yung sa vlog yun na rin at dahil yung kaya ako. Sarap ng dami nagbago, dami nagtulungan na, nung kilalanin ng tao, dami nagtulungan sa akin, malaging maming ganado sila. Sabi ganado, sila, sila, ang sakop ikaw rin, ang marisagaban, sila balot ng sakop ikaw, abot ako nila, at ang maabot sila. Di ka madamot, at kung di ko sinaga, sa ugali wala pa rin binago. Tao pa rin pag umahanap sa tao. Ang lagan na sa akin, hindi ka magalaw. Hindi mo nga pambawi. Hindi mo palabi. Maulog ko na ako. Hindi ka magambal ako.
Nick! Nick! Ano ko ulit ka na? Ba't nagdagang? Dali na, ginaw! Meron pa ito. Ikot na baga pang ano. Dapat ang ano, big day. Yo, inano eh. Wala, ano na sa natin? Ano dito? Ano saan? Ay, speed. Tapos na. Tapos na. Pero ano yan o? Sige, usap ka na yan. Lahat. May single lang, may single. Lahat. Dominic! Sheesh! Yang, pwede? Mas pinangasan. Oh. Dahil parang namin ito. Dahil mo na yung sinisuot. Malas ka. Anak kitang motor kami ito sa inyo. Sniper pa ito din. Sniper. Ayaw mo siya po. Ano? Alam mo, mga Rob, sige, may peace mo. Huwag mo dito. Malapit ang dyan ko. Wala, nag-bus ko rin doon. Then, dahil ko na babay sa ulap na rin. Siyempre, babay, pinigil ko. Yung nagiging ang pagpakulo. Ikaw ka lang, manapit na dito. Paano mo? Ano? Ano yun? Ah? So, ano dito sa po? Amen. Ano paano na to? Yung mga iba ka na.
Para mamay. Bisa bilang kasar kasar nih. MC. Hello, ma'am. Yo.
Uy, pagaling na kita. Gamit ko na ano. Gamit ko na. Anak pa niya ako. Hindi dito. Dito man. Diretso sa likod. Ayun, nagbulit ko sa hamak ka. Uy, pag may cycle ka iba. No. No. Gamit ko po ng motor. Ako pa na nagpapatulog. Gamit ko po sa sila. May bulit ko, mga yun ko. Oo, dalawa niya ito. Ito, ayun mo. Ayun pa man o. Uy, madulag na dito. Shoot.
Scam ka lang. Ang body mo. Wala din ako. Pwede naman na. Ano mo ba mo? Iyo, mag-ako. Pwede ko na yan. Pwede subalik. Dito dito. Dito. Meron kaya ba? Ito may kotse ngayon. Kaya mo na. Ngayon. Uy, Dominic! Kuya no! Kuya no! Hi, Snake! Buhay mo ulan eh! Snake! Walang buhay. Ako may kalabang pa. Diba? Wait, oh. Snake! Buhay. Pero kills mo. Bye. Ha? Yan, gusto na lang ka na. Ha? Wala kita sa may ating nag-ano. Apat, ay gawa. Alam din na. Ito ba ang ano? Ay, wala din na. Magalit ko nga po. Yun na. Last month. Palag ka, wala ko ulit. Okay, kaya lang. Ay, yeah. Di ba kumukuha? Si ano ba ba? Ako ano?
Oy, ang ingay nyo, huwag kayo. Mabarahay kayo, Daisy. Ay, ang ina mo rin na naman. Ang ina mo. Gago ka. Gano'n naman, pre. Ako na, pre. Ingay mo, ingay mo. Bubo ka, bubo. Anong ulit ng bado mo, pre? Diba? Saan tayo, pre? Saan tayo? Saan kayo, pre? Sama ko. Una kayo, sama nga ako. Ha? Pre. Saan kayo, pre? Better life? Ayun pa. Ako to. What? Ang dami-dami. Ikaw. Basta sa mga Pando ko no. Mabutay mo juwid yan. Masabi ko ako. Namahanap sabi ko. William
Ano? Hindi. Sana eh. Wala ka. Uy, kanta na diba? Oh! Yamaut na ako. Saan break? Open mic ba kayo? Open mic. Open mic. Open mic. Oh, pasapon. Open mic. Open mic. Kailan na ito? One. Three. Video one.
Opo, opo. So, mamaya ako rin. O yan. Yung app. Gusto mo? Yung app. Yung app.
Sabi sa one. Pera. Cheater. Sa one. Sino ba yun? Bubuhoy.
Bakit? Eh, You never see. Hindi mo makita yung bakit? never see. Oh, yeah. Parang That's my point. Bata tayo. Bata. masuk. Pwede ba yun? Ano ba siya, ano dyan? Qualified?
Hindi, parang sinasadya niya. Parang sinasadya niya. Ito kaya. Kasi meron sa kanila. Ano to? Oh,
Yan, umalit kayo. Oo. Ito, may lang po. Ayun sa rapot. Uli sa rapot. Ay, mga nila, sarap ka. Pati ka sa stage, sa taon, stage pa asa. Stage, marag na. Ano ba nga yun? Ayun mo. 24/8. Ay, may city ko sa napan nila. Yan, ayun. Ako, PNC. Di pa nga. Hirap kami ng kami. Ayun. Ayun mo. Ayun pa yun. Wanawan. Sige, shoot ka na. Bubu, puta ka! Silbi. Lupa pa sa namin na, alam mo, pero gusto na namin. Eh, Bila daw. Ano yun? Ano yun? Kaya nga ikaw yun, dapat ano para natin. Yan, ay rank na tayo mo. Sabi ko harap mo ito, ay rank mo. Sa kapatid. Sa kakain na, gano'n ka lang kayo ang kapit na nag-speak na si ito, si Dalipo, yan, nakuhaan, ano ba yung, yung palayin, ba ka? Yung, may isa na nga,
ulo eh. Siguro sa binayaran, wala naman. Kasi nag-fight. Tapos di ba dahil? Ang sabi ko naman, hindi naman. Hindi ba mo ganyan? Ay, may kaganan pa. Tapos, di ba kasi ng kaganan? Pag yari, masarap. Ay, kaganan. Bala na. Wala Place water mga wala akong dinabisyon. Wala. Wala akong dinabisyon. Wala akong dinabisyon sa pagbago. Wala akong pagmano. Magbago mo sa mga sindi. Kailangan, One. oo, Para sa ito. One. wala kang balik. Late. Okay. Hold on. Kaya mo. Tapos na, ubus na. Wala naman kawa. Kunyari, kapuro sa iyo. Pagpayag mo, mas fácil yung kawat mo sa dito. Magwakal sa dito. Magwakal sa dito. Ano na idea? May bus na lang.
Kalaban mo man sa namo. Taklang na ba ako? Kasi pakangayo. Nangayo. Kaya nga para makabuhay ko kasi ganito ang hindi mo mga hili. Kaya sila, oh, bukas-bukas ka na. Sa iba sa mga Dali yung ato ko sa yung yes, kuya ate. May nagamit. concept ko. Yo, wow, Ano ba nakalagay? Guys, kulay pula ako, kulay pula, yan o. Tapos, pwede yung pwede manitan. Guardian kasi. Diba na? Kasi sumasabi mo sa nakal. Nahulog ka mo sa kulaw mo. Snake ba? Yan. Yung ano po, sinabi ko niya sa mga dito. Ngayon, gising.
Kaya natako lang ang bal, yan ang magiging, kaya natako lang ang bala. Ito na, ito lang, ito lang. Ito. May sili ka na. May ito na. Ano sa tulog sa'yo? Ha? Sa tulog? Salamat yata. Na-skin din ah. May pa man.
ang live ko. Pwede daw, eh. Eh, gumaman ka na sa yan ang gusto. At kailangan ng birthday. Gumaman ka ng biruan. Yan ang gamit. Kailangan ng sorry, kailangan. So, tinggalin na. Lahat, ganun mo pinalala. Up, back. Ay, kuya, naglag ako. Nagamit ko na. Nakawal mo na, ah. Ayun, ito ba ang slide? Sabi tingnan. Napakaiwala. Sinikat mo niyo. Yan. Sinikat mo yan. Sinikat mo yan. Ito mo naan. Ito mo naan. Eh, naan. Ito mo naan. Tapos oras mo na ano. At saka, isa, ang baba. Salamat po.
ikaw na yung hindi nga sa yung lang, ikot yan, at hindi yan, yan, hindi na, kapag, hindi, may iba po, yan, mas sa life, na, Bye-bye, bye-bye.
Meron. Kaya dito lang yun. Open sa play.
Ako, ako, pwede yung pagkakita. Anong tira? Anong tira? Anong tira? Ay, nasa ko rin, pati ka. Kasi, sa ganun, kailangan ko. Sa ganun, kailangan ko. Anong gulay ka? Iyan pa na dapat. Ano ka na wala ko dito. Ha? Then, one ang goal. Ano dito ko? Kudulo ko. Dito ko.
Hindi mo yun. Wala. Yan. Mas iyan yung Hindi na nakaligo. Kasi sa napakulog ko. Bakit ka mahalin mo? Bakit ka ibang ipirakon ka? ay pira ay panay mo nag-spin mo pira. Kami ko tayo di ba daw ano mo rin ito? Hindi nga ba rin yung ibang bola?
Yung beres daw ano ko, pwede ko. Kaya naabot ka rin. Inawakan sa pagpalitan. Minsan, ako balo ko dito nila. Hindi man especially. Ayun.
May bariya ka ba na yung 50? Diba to? Bapak mo ba? Hindi lang mo pala dito yan. Ay, ito ba schedule? Sabi yung parang report sa trabaho. Dapat ay yung lang gasan ni isang maganda. Salamat din sabi. Lalo na Jollibee. Bago niya pinili niya ano, may ano dumami ko mabila. Tungtong, ano yun? Maganda mo nga yan. Ganyan No! Iya, matulog ba ang alpa? Matulog na siguro. Kuya, na matulog ka. Wow! Tawad ko na ang pindot. Iya, lubog pa mo lang ko ito. May invisible on?
Mother's Day. Kasi ganun baga, kung yung buhay talaga ito mobile, sa tingin mo mobile. Ayaw mo na dala. Kurang ya, dia menggelar atas bendera karena ini nggak dia lebih berbuat. Bilang ano, pada ulo. Yan din, dapat siya. Nalay mo din na siya. Nagpo ka, tama mo. Yun, ikaw manada mo.
Yung ano lang, yung gano'n tata-tata. Sheesh! Natulalo. Ay, ang kasama eh. Oh. Dito ba? Wala pito? Wala ka na medyo kung gawin daw. Sino? Kasi mo lang. Hindi ko magtubo. Tugtog mo. Ito kayo, hindi ka nagtutubo. Natanik. Uy! Ano yung sarap niya? Makuha. Magutom ba ito? Sarap man niya. Dahil Yung pa ba? receive yung Yan. nakukuha mo na ba? Ano? Ito. Yun na ah. Kasi diba, kung ininom tao, sila. Ano, small, medium, large. Tema ba kasi yun? O yan o! Ano tao? Oh, sa tao? Ano ba Pag ininom tao, gusto ba ko yan? Pag yaw lang dyan, yun na. Matukan mo. Eh naman, nag-ano na. Matagal na tayo. Sige pa nga. Tagal pa nga lang. Kung bagay natin ito, boss. Napigyan ng isang kapos na pinakapagsabitos mo. Wala ko mo. Pwede ko sa labi. Ayun, ako lang ng days. Ayun, days. Kaya ako nailim ka mga kaya Hello! Why? Hello! Kung saan tayo gawa? Kasi say,
Yellow. Bang nakapira mo. Roy, bakit na mo? Gumbang. Gumbang ka dyan. Gumbang, kuku. Iron. Kita ba ayos na nakagada? Okay. Shoot, yun. Para rin, masalamat sa badin. Pero hindi naman ada dito. Hindi na raw po. Really, guys. It's not really. Yes. Ano ginabi mo? One po. One. Ilang mga tukod sa likod.
3. Bulat ko ba naman ito? Hindi na, bukas na. Magbakas ko na. Ikaw, ito na patawaran na lang. Makawag lang, no? Okay. Mayroon na pala. Mayroon. Ito mo lang, Mayroon. Wala dyan, wala dyan sa baba. Mayroon. Sige. Kapila ka din. Ito masiwa ko. Hindi mo nagdumuli. May na, nag-hirap ng alam mo sa Para, Hindi, bagay. may ano hirap. Baby, di ba ganyan? Rock na yan? Rock na. No. No, nakapagod ko na rock ko. Marabas na ano. Ano, bagay na. Nakakarap lang. Nakakarap lang. Hindi mo nakakarap lang. Nakakarap lang. Nag-out-relate. Ako dyan. Ang bilis. Naglilis. Ulo. Saan naglilis? Bukong ko din sa tayo mo. Bawal niya ako sa... Lato. Mama Maria. Ano na ba? Crossfire, pwede. Iyo. Sa'yo mo sunod na. Ha? Sa'yo mo sunod. Para to ko daw sa'yo mo. Ano ka, Jake? Kaya ano? Kaya ba na? Ano? Para joke, Dayman. Bakon ka ba na? Alam ko, nung kaya ko po. Para joke. Ah, sinabi mo pa. Pre, pasakay! Kasi, number 3, pasakay! Balik kaya yan, may kan naliga adidiman. Iba. Nakakawat baga ako. Diyan mga kumawat ka, di dahil. Iyo. You know that? Wala man talaga. Pilingon mo. Ako, Pilingon ko mo, ili. abul. Piling ko. Ayaw ka doon na bull. La la la. Lagot. Makata ka ni Jake. Dahil, makata mo style. Yan ko style. Iyo. Hindi. Saling ka mo sa nagaro ng photo. Usually, Nilapin mo. Anong nag-i-view? Shazim. Shazim mo dito.
Sinaw. Okay. Dari. Hindi ka doon sa pindig daw. Hello? Tignan mo. Huwag may nitungay. Okay. Salamat po, Nay. Kaya ang pala mga dinikit na 1 aim. Kung saan mag-donate mo, please, and pambalot ako siya. Ha? Pambalot. Ano? No. Pambalot? Sudrin, mawal. Sudrin. Ha? Mawal. Please, wait lang. Kung baga sunod dito. Tapos na kayo. Ako na, G. G, magpapakalan. Lalubot ko. Eh, wala nagpangalan. Hindi ko nagpangalan. Dapat lang yung video-video sa yan. May ibang katulad yan. Sagutin mo, anak. Hindi ako si Ako na lang mabait dito. Yo? Papa Jo. Nakaka-train. Dali na train ha. Dali na train ha. Pero ako kasi tingin mo sa pira ko sa kuko. Ikaw na. Pero mas mapira ko gira. Oh, sikoy mo daa. Bo. Ito. Iso. Pwede mo kamo. Sir, sir. Bakit yung inak guys? Kaya, kaya sa akin Siyempre, hindi mo sa na. Pwede ginaka-out mo dito. Dadalhin mo na yung rapre. Oh, 1 minute. 1 minute. Ang sakit. Sakit. Dadalhin ako sa brain. Ito mabait. Iso! Ay, kalagaw dito sa mukha ayos ka. Pare. Tres! Bakal. Natanong ko out na sa number ko. I-open Ano mo. na bugo? Hindi mo. Yeah. Ay, igsaga ni Dre. Sabi ko sige na. Sabi ko sige. Walang tubig. Talaga ko gusto. Kita ko may na. Ay, paano nagkuran? Ay, gini mo dapat. Ka. Kung araw ko sa Central Wall. Oh, pero may nagino. Tingnan ko. Elevated ka. Nga, naka-auto lift, sa bakit na, pista mo, tingin ko, Pamilya lang. Baka ba itong ano mo ang pag-trip ka? Diba? 1, 2, 3, 5. Oras ka mo doon na ito, eh? 1, 2, 3, 5. Ikaw wala si po. Ano? Hindi na ako ba? It's the next Z. It's the box. nasa ano gusto mo? Kaya ko. Mga 20.
Mga tiyan. I don't beg anyone for ano, Kasi nag-iit ka, kasi nagtutulog sa ito. So, alam niyo, I don't beg anyone for Robux for so much Robux. Makuan. Yan ang privilege ko. Totalship pay. wala, pinagtiyan ba? Siyempre sa ano, yan na ito. Ayun. Oo. Then, ay, napandak man. Iba pa pa eh. Napandak man si, ano pa si, ito, si Bibi Giant. Cardo ba ba? Ah, yeah. Ano, ikaw ka manalo? Hinapot ko ito yung, yung MM2. Ano na search mo? Ano na search mo? Like, dahil para nagdapot ako. Like, yan. Hoy, pinakay ko na rupa. Parang kung may Robux ka, I reach. rich ka, sigurado ka. Dapat, ano lang, mga third floor. Rich ka. Dapat, mga third floor na kung rich ka, dapat, third floor na Sabi ko, reach of time. ikaw pa nagsasabi sa vlog. Sabi mo, I'm rich. Oh, rich ka. Kaya na nag-reach na. Ade, Oo. Oo. nag-pray ka. No. So, Wala ka. Rich out ako. ano? Wala kung may gusto ka. Mag-rich out ako. Why eh? Okay. Ano ko nga Facebook mo? Wala din ang halaga. Okay. Okay. Sumisisa ko yung wala kang vlog. Siyon. Wala kang hindi. Naka-oray lang dapat pa doon. Saan kasi naka-off ka ng ano? CJ? Ano to? Hindi daw yung ano sumisinggit mo. Yuri sila for others sa birthday. Princess Rafa. Arts, yes! Wala, makis ay SS. Ibo ka na kanila pero rich ko. Why daw? Ikaw kay Papa? Ha? Ikaw kay Papa? Ano nga yun? Ano na may kumpiti? Ano video? Kapag tangay, inari tangay sa ano? Kapag tangay, inari tangay sa ano? Sa daga. Ay, sige si mama nyo ko na ako.
Yun yun, nag-compete for sa pinaray sa daga. Basta nag-compete ng mga nagsaray sa daga. Wala na ako kuya. Nagsingit si mama niya, nahiling. Ada. Paano? Sampuan, tuloy. Wala. Kita mo? Wala. Ah. Ah. Pwede sa inyo. Pero ba sa masibo? Ito, very good. So, very good. Very shiny. Very shiny. Ayun. Para yun sa ako. Kaya yun. Ako mo. Kung ko kahit aga, adik ka talaga. Adik mo meron. Hindi kasi alam ko yung gusto mo mga Gusto ko may consider ko. Hindi, hindi. Hindi na ano. pagkasalik. Hindi ka totoo ko, ha?
Hindi. Kuha. No, it's nga, Yung bago. Egg. Egg. Bakit egg? Yan lang kung ano po po. Seventeen. Hindi naman yun. Pagpagka. Dito. Pagpagka. Maga. Kapatid. Oh. Wow, no? Maganda ko. Eh, janitor ka na dyan siya. Okay. Ano mo man dyan siya? Maliligid dyan siya ba kung atin? Sige po, kung ako yung maliligid. Hindi ko na pinag-save. Sabi ako. Ano ba ba? Dito ba?
Bagay ka may roller coaster dito. Wow, grabe. Okay mo na ba? Tatawa tugod na ako. Hindi, ikaw nang ibulang ka. Kaso kung magi mo, ang sabihin mo, parehas mo sa na, ano, pag natapos mo na, parehas mo sa na first year. Product cost. Bali daw, di pa overprice mo dyan ang sarap. Hindi mo sa ano dati. Ang gardi kita yung ganun sa kanya. Ikuan mo dyan mag-dito sa talaga ng dako. Ay, dito ko na kasi. Ano mo yan? Isa yung mga sabi ko lang. Yeah. Hindi nga din yung sa mga ibang ano, team part. Hindi nga naman ang ganun yun. Pwede kasi sa kanya. Babayad ko dahil mo. Magigirahin. General Sister.
Pag-igibo siya sa din ng ano. Hindi. Alam mo yun. Hindi. Yes, sir, always yung bilang. Nagagibon mo. Kaya makaligo. Hindi sa ano po ba ito? Hindi, wala ka sa mga. Nakaabang. Nakatang. Patay ka din. Lahat. Kaya na ito. Alam! Ninya! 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 At that is you are the love. Rockstar. Pinit pa lang doon. Ah, Pinit pa lang doon. Uy! Ikaw naman sa nabulas yun. Ang kapag yung makato ka na full ride. Yung roller coaster. Tapos nagbugan mo bulan. Yung mga 150 sa kanya. Kapag ayun sweet na pangit din. Balikan po.
Pasagin kasi. Isa na balik-balik. Bukasan mo pa buka ko sa dito. Ikaw, pangalan mo. Ha? Pangalan mo. Ha? Ay, pangalan mo. Thank you. Ay, hindi. Sige naman, dapat. Hindi. Saan? Ano ba daw ko? Kasi ito, kasi mo nang lalagyan niya. May tayo ng gas na. Parang ba talaga ako dali yung sinama. Nag-break lang. Ba't ka lang? Ang padre, Yan. Hindi ba yung tao yung umilit na yung bertas? It's a video. oras lang. Ano ko din? So, di ba? Ang buhay muli. Tulak sa atin. Sure naman. Sabi siya kayo po. Buko pa lang at pag-reach. Ako, Tira siya makasasyon ano. Yan ang
Good shot. Out na tabi sa sakay. Tapos, open mat. Hindi man daw. Uy, ligtan na. Ay, lagay ka na sa Facebook ko. Ayaw ko nga. Yo. Yan, malapit. Baka tayo pa. Bugin. Sikit ka. Nakasignan. Nakasignan. Hindi ako. Uy, may shot. Namamalik ko na yun. Intention ng art na nipag-save. Yung malawait na. Ito ba ko? Oh. Diggs, tama ka, Ding, oh. Diggs. Taon. Minipoy. Ito kaya yun, minipoy. Game 5. Kuya Jody mo, advanced game 5. Boston versus Club. Low.
Ano ako pabuhat ako. Pabuhat ako sa iyo. Kaya na pre mag-mark, doktor. Kaya na mag-mark. Mark. Time niya, mark na kayo. Diyan ba tayo? La, bakit niya nagbaba agad? Ay na, kasi yun eh. Bumaba agad. Lakas ng tira nila. Hindi na natapos. Pedro. Wala na kayo dyan. Ako na natapos. Pupunta na lang ako dyan sa mall. Mall. Pupunta na lang ako dyan sa mall doon. Kasi ang dami ng kalaban. Nakikita ko ang apat. Lima. Ano? Sumusunod sa'yo. Kaya ako. Natakot. Kaya ako tumakbo. Google Map. Oy, the favorite of the sniper is Cal 98. Oo, SMD pa. Ano, napatay ka ba? Hindi mo lang kung napatay ka. Napatay ko ko yan. Naniniwala na sana ako. Kaso may tulog pa. Ay, linaw, pre. Natapos mga lakas ko. Ito, pre, tatanungin ko kayo. Ito, pre, tatanungin ko kayo. 75 pa kayo. Wala, kayo ko lang. Wala ka naman yung gusto. Ay, gusto. Nasa labas ng luto. Ano naman yung kaya pa? Bago ka lang, takina. Ikip ako. Drive pa. Grabe yun, no? Ito,
Punta na ako. Tumago ka dyan. Kasi ako pupunta na sa'yo. Steady ka lang dyan. Sabi na yan. Hindi po pa ako dito, Glenn. Yay! Ang dami. Ah! Tangina, nalikod ako. Tangina, nagulat ako. Babay na kayo. Usual.
ka lang, pre, mag-mark. Mark na kayo, pre. Mag-mark na kayo, pre. Ito. Ano? Wala kayo sa mga yan ang umahan niya bumagsakan eh. Basta ako makalot, mahala kayo sa buhay niyo. Yan na, yan ako. Kita na, higit lang, higit ako. Kasi nasabi ko dito ako eh. Tapos, kaya nga ba? Wala kang malalakad pa. Oh, ingat na lang tayo dyan. Kaya ako wala akong pakialam sa inyo. Ingat kayo sa buhay. Kaya ako lagi hindi pag-vlog. Kaya nga sinabi, enjoy ka na mag-vlog. Ano ba ito tayo na? Wow. Kita ko diba? Pre, kailangan ko pre, ano pre? Kailangan ko 98. Ano? Outward. Ha? Yeah. Kailangan, eh. Kailangan bilis ko. Wala pa akong mensahe. Subukin niyo yung mensahe. Kahit text ko. Sige na, sige na. Agad mo na lang. Ah, si number 4, mapapatay ka. Layo kasi number 4, oh. Ano, parang ano, meron na parang, huwag nyo na yan, patay na yan. Ano ba na tayo? Ano na tayo? Siguro kasi yung nilalaro, parang yung ano, bitter lake. Nilaro ka ba na bro? Ano, CJ Del Castillo. CJ Del Castillo. C. CJ-A1. Yung anime, ano, uy, mistake.
Ayun ang pala. Mga ano pala, mga 10 days. Sabi pala, then ikaw. Ano ba nagdala? Easy. Ilong. Down. Right. So, kaya may narinig ang ilong. Ang right. Laban ako. Ayoko na ito lumaro kasi ang napansin ko yung iwan ng palagi. Ano, naga? Del Castillo. Castillo. Tabaco. Albal. Albal.
Kala ko mag-stay pa yun. Kailangan mag-heal ka ba? Ito, tagapan ka. Narinig mo yun? Nakamit mo sa ito. Ako, hindi pa na ako. Yun ako. Yun ako. Dalawa. Hindi ka muna kayo, ka muna. Ang ina ko. Patay na sa akin yung po. Alam ko sa... Hindi mo ba kayo magpapayo? Ang ina nag-load. Hindi ka tayo yan. Ay, ang ina, ikaw na yung nag-add. Ito na biyak eh. Ayun, alam ko, nabagtulog. Ano, doon na tayo? Ano na, nagulat ako dun eh. So, pre-alam ko yung ano mo, pangalan na sa FB.
Ano? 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 Ulit. Just there. Just briefly. Ano ba dito? Yung lola mo kita? Yung nila kabulaw? Yes, sir. Ang nilo display siya. Pero, ayun o. Dalawa ko sa akin dito. Dito. Sa kulbul na ginagawa ng ano na. Yung back. Yung nada. Wala ba? Wala ba? Ha? Meron ako. At siyempre, ano eh, kaya nga low damage. Magamit na ako ng okay. Ako na, baguhan. Like 56, like, oo, ayaw na. Tama na sa akin,
kapatid ako ganun. Kasi yung kapatid ko na kaya tanong ko kung meron ng mga bala o mga equipment. Hindi sumasagot. Hindi. Computer. Analysis. Tapos, ayun o. Ayun o. Hirap. Oh. Ang unang yan. Saktong-sakto yung ano mo. Saktong-sakto. Sakay sa pa. Wait lang. Kailan lang mag-backlit nga ang gold? Ha? Kilala mo ba sa gold? Yes. Yes. Hindi niya, kung hindi niya, yung pinili yung gagawin na, hindi sa ito na sa lusaon. Yan mo, nag-uud. Oo, binabastos eh. Napag-agal na, ah, paano? Sa, ano? Hindi na, na-invite kita na, huwag ka lang mag-e. Ayun. Nag-miss ko yung, ayun, parang ako, parang hindi ako, hindi ko naman tayo. Sabi lang, ayan, yan. Parang dalawa lang yan. Wala kang wala, sorry.
Mga friend, okay? Pobre ako, balik dito. Hindi ko mag-chat ka. Kinukuha nito, palagi ano, yung sa iba. Oo. Yan yun. Oy, down. Down lang. Ayaw nga dyan. Ano ba? Ano ba ang ano ba? Yung parang to?
Apollo. Alam ko pre, may ano yan. Tama, huwag mo creation page yan, di ba? May natin sana yung ano, ano. Ito mga kaibigan, natin ako na natin yung ano, yung kaibigan, makalan po tayo. Namiss ko na rin yung sa ano, yung sa Rose. Yung mga baril. Ito hindi. Lalo na sa akin, di ba? Dito po, ano, ah, ano lang, kalahati lang buhay mo. Ayun o, pinakita ko dalawa. Maging ngayon pa eh. Matalon. Minsan eh, ang nilulog ko lang dito. Oh, aray. Lakas! Malakas. Ah! Tulong! Dali. Ano, patay mo na yung isa? Eh, ano, wala kayo sa akin, patay, ano.
Wala. Patay na. Ah, patay ka. Ah, sige na. Kunin natin yung ano, may ano na, lagyan mo naman ano, gas. Lagyan mo ng gas. Ano, i-click mo lang yung ano, yung parang gas. Ah, ako na nga. Drop mo, gas mo, drop mo. Alis na tayo dito. Sana tumikin tayo. Ha? Paano? Paano? Ano, screenshot lang? Screenshot? Oo, may nag-chat sa akin. Ah, ito. Sandali. I-ano mo. Sige. Ikaw na mag-try. Nasaan? Ayun o. Patay na yung isa, patay na. Sino yung isa? Lot. Lakas ng bawas. Sandali, nag-game mo na ako. Sandali. Okay. Hello. Bad-driver ka talaga eh. Uy, may O. Sandali. Gusto mo ba next 8? You know, love.
Patay na. Isa dito may nakikita ko may isang kutsi-kutsi. Ayun na may kutsi-kutsi doon. Oh. Patay na sa center of the earth. Patay. Dali, hindi ko nakita. Dito ako. Patay. Patay lang dyan. Master pala ako dito. Wala lang ko tatlo. Sige. Ano ba ang hit? Okay, may coming. Lang. Sinabala ko dun. Akala ko matiyurgin na tayo. Kaya nalit ang bilog. Wag mo ako play pa. Kasi ako, wala na matulog. Ang ubad mo. Wala ka patay na lang yun sa ako. Tatawag mo. Ako ito. Uy! Uy, wag muna ako pamatayin. Ah! Sayang! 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 Dali, may invite din ako. May invite ako. Dali, may invite ako. May invite. May invite lang ako. May invite. Ito, pagkabi ko dito.
Novel po ako ba? Wow, pinus niya agad. Bakit pinus mo agad yung ano, nag-picture tayo? Ah, case free. Tuloy sa case free. Pre, ikaw na pre mag-mark. Ako na. Dito tayo, oh. Sayang nun eh. Hindi ako sa bawas-bawasan. Ano, sino yun? Nagano dito? Ayun, may isa. Oh, may apat dun, oh, may apat. Taas. Yan ako. Siyempre sa'yo, pre, meron. Siyempre, stars, pre, meron kasi sa'yo. Siyempre, patay mo na meron sa'yo. Patay mo na, pre.
Ako lang siya mag-drive. Gusto. Bilang outing. Like, ay bilang outing.
Eh, pasukin din nila pa rin. Pasukin nila. Pasukin na. Gmail. Ah! Pasukin na. Gulat ako. Kamashing gun. Baba ka na dyan. Alis na siya. Yan ba yan, di ba? Kaya dyan pa yung taas. Yan, yan.
ako lang po tumatalo-talo. Ayan o. Pa rin niya. Ang shoot dito. MVP na naman. Ayun. Ayun na. Tuwa na lang tayo. Yun, walang kaulan din ang kami. Ikit-ikit ka na din. Lugos yung malakaw nito nga. Bilang mo. Yung ibibig nga ni Bilang yung apa. Ando ko nito na nila mo na. Wala ka. Open sa wall. Okay dyan, no? Tayo. Partigalat ng mga oras sa ano kan sila. Kaya kaya ka pa. Nabra ka din. Ang yun. Yung mapira ka, nalibre ka. Pwede na daw kapil ko. Ano siya, ano? Gold. Ayun mo lang ako. Control. Wala pa rin may ano. Session, mga nakaka-cottage. Aribig ng ano, pagbak, wala. Hindi, gumawa ka, aribig ito. Pagulay. Oo. Ano kulay? Na ito. May ano na ako, may una with James. May ano na nga, gayon. Wala ko naman akong James. Sige.
Ito, ano. Ang gusto. Ako ko nang bili ka nga. Ano ba dito? Bumong ko. Yan, for blackboard. Ika ng surat. Ano ba yan? Dapat nyo kasi sa ako. Dalat buhok. Gamay. Ang yan bilang mga nila. Pasulat na rin ang pala kumayo. Sabi na nasa papel ba? Don't touch my birdie, don't touch my birdie. Nawarin ako dyan, saan ko sa nang ulo. Kasi, hindi na mo. Ano, iyan ang bilang ibabaan. Hindi naman nakakawasan. Iba yung naman sa ano, sa pagbigay dito. Walang beauty. Pag ito yung katabi ko, anong sumasabi? Nasalita at sumasabi na ito. Don't touch my birdie, don't touch my birdie. Alam mo yung Ito yung mga pa-friends ko siya. ano, may motor talaga ka ganyan? Ha? Eh, magbili ka no, mag-drive. No, pero naman. Pero kaya nga. Lagi ko rin, lagi rin kami. Lumas ang piyat na ito. Ito lang po ang naging
Ay, mga pinyo. Pinyo. Hindi mo kaya sila yan. Ano ko dyan? Soccer. Soccer. Ano? Boss na yan, boss na yan.
Sabi ko, pre, sana, hindi ako naman. Kaya, nakalimutan tayo. Eh, kaya pa, may alaw, may kanin pa, may kanin pa, ah, nagpwede, isa pa, ayoko lang, ayoko lang.
Sampulan mo po.
You know, but di ba mga yun yung ay yung ang buhay ganito na ulo.
Oh, tama yan. At sabi sa ko, Kaya, kagaya. Mabisa po. Jose, Yan. ikaw guys. Ha? Meron mo na yun. Ha? Parang may maganda.
Bago na nga. Ako niya ang lakang ko rin ang kahit na pula na dito. Kutsi na ba niya laro? Lahat na ako ako. Bago na. Oh, nagbibisya to. Oh, nagbibisya. Ilan mga pagkumarag, duwa na ba motor na niya sa kuya tapos so Anong gusto niya? Ayun, gumawa. Hindi po ako nagkano. trabaho so balik na so balik. Spain. Ay, sa ko yan, nakakot mo. Lulus ko ganyan yung parang isda ka nga, yung subukan na rin, tanga ako ni ispa nga niya, naligo. Kung ang gawin niya rin. Yung isis nga niya, parang galing gawin siya ng gawin. Yung ano, ano ni Tim, kung ulit is Tim, kung lang yung dito. Leo, marami na. Yeah, po mga spinado ako. Sige pa mga. May iwan na gym ako. Ako. Leo. Leo. Bato ni Ikaw Bajo. manarap ka si ano si Jay. Bato ni Bajo. Bato ni Bajo. Pwede ba na ano, marami na. Panalo ka ng pagbabayad, kung babae ang pinalaki. Wala, wala. Sa'yo, ito ba? Saan ko sila? Dahil siya rin, ano ko sila. Sabi mo yung hindi nga, kaya nadali ka lang online. Para sabi ko yung nasa Kaya nakikita ko na Tiga ba ito? Kaya yung may perfect ko yung hindi mo ano yan, may wala ano man sila na ayos mga din na dapat pa ano mag-game Saga. Ay, Saga. Ay, kumplito naman ako sa araw ni Mama sa iyo. Medyo mo, kasunod ko. Ha? pinagawdan Diyan na yung kaya bago ayun na lang iyo isang mo lang hindi ako totoo nga yung popular ka na iyo sus mga permanent talaga yan ang ayos na pwede lang magamit sa ano pag natin na ay mahal ko sa kuya ko na marunong kayo sa kuya may kulit ko kita ko. Ayo sa video mo rin. Ako ako. Otak itu siya no, tak makaraw kita. Yan no, di ba na video. Otak on siya. Eh, photo. Ay, hindi pa. Nakila na. Kali ko ini mo para makawat niya. James Paul. Saan Ikaw ba? ano sa Kaya, pati lang nga, spin ko. ano kung sa inyo ang karawatan mo yung Kaya, pati. hindi na ito sa kami ng klase. Gan pagpap ano ka
QB, yung sa kuya, ito pa yung medyo, na snippet. Kada mag-contact ka, right? Ano dito yung ralaga dito yan, mga nice thing. Mga nice thing, mga namin dito. High speed ka, susunod dito. Lagi. Para ba kung set game, Ikaw doon, ano ba mo? ang sarang sticker mo din. Orang ba ng pangarang ko dito na? Steve, yung kaso nga, sa atin ito kung dito na. Sabi siya, tapos siya, Eh ano, kung bakong, ano ito, bakong pwede dito sa ano? So, pwede mo yung magmukali. so, Naipit ito rin ang mga squad. Ay, okay. Rin. Jadi kilo bakit bakit ka tinay ito? Jadi dati magka-twin. Kaya nga ito na ako so kuya ko na mo, magulit na mo siya. ano sunod kayo ni Dati, Eh, ano sunod kayo bro? ako so ko din no, the first time ko nakako ako din na pwede kayo. Ano ba? Kaya gano'n ako snake Uy, ako yun dito. Ay, ano naman na? Kung kasi nandiyo, isip ka ng dati na pala yan. Hindi ko lang. Malaga kung ano, picture ko dyan. Kidali, hindi na nga picture ko, baga picture mo. Level 7 na ako, level 5 pwede. Yung nasa lakad na ako din na picture. Malaga ko, may gusto ko muna sa... Baka yung kapit ko sa ano, kapit, delete ko na. Okay, go, okay. Ano mo din Mga nakal na yan, yun na, ang dati sa'yo, wag ang puno sa ano, sa Ross, walang ano. Hindi mo get pwede na pagkarami sa mga Ano ko to? Mga ako ba naman yung kakalay sa kanila? Sinabi ko mo, ito, malayo ako na Ikaw ka na, Phil. Mura, ilang uso wala ko ni. Ikaw ka na. Ako lang ako sa aking hayo. Yung mga yun sa sa'yo, pang na, magbabasa niya. Naka-speak na kayo din ano. Mahalo siya. at least nakatukaw. Wala, ako ba? Nasa pangit ang so, pagkuhan ko yung magkala ka na. Magkala ka na. Kailangan mo nga dapat yung sniper mo. Mana klase? Wala ko tao mag-isip ng kapat nga. Ano ba yung faith? Ayun ka sa kuya. Yun ako sin. At ang squad ka mo? Ayan no? Ito mo ka na. Marami na. Ay, wala ko. Ito lang kayo. Ay, ganito yan. Ini siya. Parehas ko ng bala pa yun na. Nabakuha na ba? Ito. Ay, naku yan. Bago ko maputin ako.
Pagkakulat wala ka kita. Bukod yung mga ilasubli ka na eh. Ikaw ka gaan? Bebe na sa mo. Ay, yun pala pa, yun yung pinindot ko pala yun eh. Pero pag nasa kawal, Alin daw ba? yan ang maganda ng pamilya. Masugado gira pag nakarga ito kasi ka Wala daw, ano na kiri ano. Wala daw. kaya para basta daw ito surat. Pero ko daw Wala ka na. Start. nakalan na ako. Ayun, Russian na ako. Aurora nga ito pa o. Eh, dapat klase ka rin walang gawa dun sa... Suga si Titi. Yun na yun. Nakasik mo bulag kita. Ready? Hindi nag-imiligan yun. Ang hayop ka subong king hayop matching hindi din kasi naputang mo kita kami. Kaya ano sarap na naubos pares na utano pares na bawat ang tigbak para tigbak si kuya. May kutsina, balik din. Abang nga sa ano ko na. Oo, kasi maganda. Wala daw. Ay, gadi. O, para sa mga gawa. Kapag yung nag-iilaw ka, dapat yung kaya. Kini yung ay wala so ila tabot mo. Kasi yun ano. Dahil kung di ka. Anay, dapat na ko yun ako ay. Bakit? Balik pag masa kay Jing ay pwede. Kasi eh, Para dinipili pa lang nagkangad sa kuya. wala na. Ako naman dira yan, di kaya ako dito mo dira nga ayo. Ay. Paldiwan. Gilay ka naman ito ng madala mo. Kontrolwali. Ay, Ay, ayun na! Ay, guys, kutang ka na. Alkana mo, na magkakasyaran ka. Ikaw mo ba siya? Bakit? Hindi na ako mong ingay. Chicken dinner to, kasi mong ingay. Chicken dinner. Gusto ko kung chicken dinner, pag utang na ubus kami ganito no. Ano yun? Magaling. Chicken dinner. Ako, di lang siya ito. Ito pala si mo din ang biglang sa medyo. Kasi ginamit na puti. Hindi, makaling na ano. Diba sa puti ko sa kuya mo? Ayos, ang mga sa Hindi, hindi. Tama. Hindi, kung na mo. I-download pala. Diba, doon. Eh, makita ka, makita Ay, ano ka. kasama kilabang kita? Makita mo na yun. Alin na, butas. Bubus na. Dito, pati ang ano, Mike. Bagyo ka na ba? Marias. Kung kawin ka na, kung hindi ka na. Putang na ayo. Kaya ay mo kabloy pa. Ang inebore kung pati. Ganda nito. Ya, tabang. Si, ka mapayo ka ba? Kaya ka. Si ka. Wala ba ang buhay na? Ikaw naman yun. Utang ina. Hindi na. Dapat na, magkapakatig ba? Di ba na? O, tumikalaban na hayop Dapat ka. na. Sa likod mo, tanga. Sa likod mo na to. Ang hayop. Kasi ako nalumpay ang hayop ko. Alam ka mo na hayop. Ano ko ba? Rekomando ko mo rin ang ano. Ako nung kaya kalaban na hayop makapig. Ito lang nga, sabi may kalaban sa likod dito. Madulang ko tayo. Ready? Madam ko ng salt food na yung maging sinakadon mo. Bakit makasubol itong anong ito natin itong kulang ginapit sa mong kasabong ito. Masubong pa rin. Makatubong ko yung hayop. Dapat mag-chip pa ang hayop. Ayan ako. Ako daw hindi kayo mag-chip.
Clear dyan, sa display lang mo sa display ito ako. Ano yun? Natayo ka dyan. Kinain pa lang. Hindi. Yung nag-ship ko sa Rubite. Ship lang. Wala ka display ako rin dito. Hindi mo na makadisplay mo na ko dyan. Sa Rubite sa din eh. Pinapalan dyan, daw ulit ka na para mag-ship. Ako may Yeah. para dyan mo. Para mo na ito kayo dyan, daw ulit ka mag-ship. Na madala din talaga. Plus, Mukman. ano? Diyan mo na mapilit mo ship. Kailangan na. Hindi na bagsa kayo dyan. Ngayon ka, gusto mo na sa Eris. Gusto mo sa pinakataas. Ako, gusto mo na pinakataas. Ako subok-subok siya eh. Tapos lugod na ito sa chibuto. Aliw ko ay. Sino ko sa ko? Pili pa nun. Hindi. Ako nga ako. Mungka daw. Uyuan. Puta. Ano kita ngayon ka? Kaya rin. Minsan yung paligado. Kasi nga ano. Ano? Nakaranig ka sa mga ensayo. Pag makasakat. Ay, nagbaba ko yun sa kanin, hindi mo na kumain na ano. Sa kanin, hindi mo na kumain na Ay, dito. Orig kita talaga ikaw paligid. ayos, nagalit ka dyan. Layo ka ayaw. Ako na mababa ka dyan. Dahil Layo. talaga. Lumaki tayo, dyan sa namaro. Layo, nag-drop. Sige, takit ako sa lugar doon. Ikaw na, FCN. Mga anak ko naman na. Wala, bilagin yung karo. Ako yung magkawat ng ay. Snap ng oras. Hindi ako pala. Wala ko napapangarang kung ay. Para sa tilis lang talaga. Sige, nagbaga-tilis yun eh. Siya nga, paano sa kuya tilis ko dyan? Butas, butas. Sige, kita. Duman. Sige. Huwag kang masarap mga rumdi. Ako yan yung duwa. Yaw na ko nagyara yung basta kumain. Ako yung nabili ni Kabus. Wala ka sinayip. Magkailangan. Nagkain siya. Sige na. Kung talaga pa nagigilot na hayop. Ay, daw ba? Pero sunod pwede. Nagaro mo ng bago. Wala, wag lang. Ay, anong buwan? Ganda na kaloob. Taas. Wala, nawasit din naman. Marami na nito. Ay, takang buwan. Hindi. Ano nga yung po. Alin na ako hindi. Kasod mga ibig ako yung kuha. Wala. Para mapindot ko na. Nagkukus ang ano nga yung pito, grimes mo. Ayip ka. Nag-iip mo tayo. Baka ng biro eh. Kaya pag nagkawal, dito na tinay. Kaya nawala yung Ano na nasa room mo ba din? Aray. Hindi sa room mo ba? Ano kung sniper? Pangito na. Yan sniper. Ayun na, hindi mo naman. Binalit ko pa nga ito sa ano ako eh. Nakuha mo pa kung may sarong ka, panditigil ka mo, hindi ko ang... Sinapo ko kung manahit ko sa kanila, kung mo dito pa lang hindi. Wala ang duwa na wali na kayo. Nakabako pa yun. Hindi na magagawin na. Ito masinam, sa kusog dito. Ay, yun o, yun si Mito, ikaw kawala, QB,
Walis mo na nila. Oo, connect na kayo, knockdown. Sinilip ni Kuya. Dito mo nilo. Video. Tujuan. Kaya niya na. Kaya niya na ano sa kanya. Okay na lang. Sabi, kaya gusto maraba. Pag walang budget, maraba. May budget mo siya. Tama nga, ipipit bang na papalitan may skincare dyan sa puti. Ako yung optikot. Lahat, minagbigan. Wala, kapag binagbigan na ito. Hindi nga daw, gagawin. Sige, ibig. Ay, so kaya kayo, nangyari yun. Baka optikot. Kung yun, sa may baby ko. Ay, ba, hindi. Ano yung ninja? Pero yan si Supernova, ganyan na yung ganyan. Ano yung ninja? Ha? Ano yung ninja? Umuwi yan si Supernova. Ba't yung ayot? Kaya ko lang. Hindi pwede ba tingnan siya na kayo? Ayun na, may Sniper dyan, smart sniper dyan. ano, sa kabugahan. Iba ba? Papa, Iba ba pala? Sniper dyan, isa mo. Utang ina mo. Wala akong size. Ibalit lang ito. Naglukwa, yung lang sa laro. Ano yan? Di ko tata. Doon na. Iyo ka nga, ilalawin ko nga yung insecto. Bakit ka Ridda, na try ka sa talis? sniper. Nandiyo na ako sa'yo mo. Baka. Nanggagal. Oran yung mga jeep. Wala naman na. Yay. Balik ko yung bala pa niya. Bukan mo ito. Bilihan pa kasi ko. Bala pa yung lang. Kuha na kayo mga ito. Siya yun ako. Guys, ito lang ko. Hindi na mag-sign. Putang lang. Yan ang sigji. Kaya nakabunta, sinigil ng snake pit. Kasi parang time na tayo, parang dito. Pakangayos. Bakit yung tigsilaban mo nga yung OG, zero. Bakit ba ka na, zero? Utang, bigay dyan. Pwede ko pa pa iyaw. Isa ko mo pa itong 7 times per day. Bigyan sa baliw. 7 times per Kuha na ako. Ang binig. Meron that safe na yan. Utang. Hi! Nanduwang nawa na diba? Ingat niya. Baka yung nakauto. Oo, yun siya na. Maayo. Tagalan na namin kayo. Yan. Bistad. Binot mo na. Ay, supply pala. Ito binaglok na. Ayun pa. Ito, para na. Balik na rin yun sa mong sniper sa laro. Ito. Authentic siya, para na. Inaw. Inam, ito authentic. Utang tuloy. Motor niyo. Hindi mo na kung tepo ko mag-wait. Yun na. Lubog yun naman yun. Ito nga niya. Ito na lagi ako sa gilid. Yeah, itang gala. Ay, ito. Puta kayo taas ng tira. Sige, ulit. May
May ano ko, pili. Zero, gusto mo marabas mo G. Zero. Ano ko? Puta kaya sir, ding dalag kang hayop mo na hindi. Ay. Yung sa taas! Ang ang hayop. Ay, hindi na boy, taka. Buhay ng hayop. Parang na may kutsi din pa, kuya na bang kabiling gagalan ako sa balyo. Butong hayop sa kutsi oh. Hindi ko ang ako doon. Ulo na kanay, para doy-duway ang kalaban. Kailan ko daw ang hayop na hindi ay nito. Ay, ang ina dito do. Siguro pa kayo. Ano? Magaba? Oh, makakita ka no. Eh. Ano naman kay ba? Baboy pa kasi daw dyan, baboy. Kasi no, buhay. Ay, makakita ka no. Zero. Zero mo ito. Hindi. Sinasama pa. Dati ka dyan magpalipit, ikaw na sa matapos ko mga mission na ipapamagay mga ano ba kayo sa pizza. Yung sabo yung naman. Kaya ako nung hanap na sa strength na lang sa pizza. Then na Pagka mabali ko pa ako sa agad. Ngaraw. Hindi na pwede nun. May ano dyan, may speedboat. May siyempre na mo to. Liko. Liko. Hindi. Yan, may speedboat. Pero kung matagdag. Kada walang ano. Okay. Kada wala na sa ano. Sa kaliwa. Pagkatan mo sa kuya. Luton mo ito. Iba ako dumaan. Dumaan. Bawal mo sa kung kaya ako nagalag. Yan, ito ang panamitin. Hindi mo. Ayun pa. Ha? Sige mo ba? Sige. Sige. Buka. Sige. Huwag mo hirap yun. Sige mo ba? Yan naman, wala naman. Ano Ano ko? Huwag mo pa ito Ano? Pare. Sila na. Ilang buhay na. Open man sabi. Yung sa sila. Diba, bukay ka nito. Hindi na. Huwag ito ako di. Ito, wala na yung mali ah. Hindi ka na gilay. Muna na ito. Iba man ito. Tanga. Iba man kita na. May natin. Ano, magawa yun ako sa ano. Bayo na. Mag-step ka na na. Mag-step ka. Paano? Si. Sige laro. Yan. Hindi. Pagpairap na maray. Hindi ko pa ito. May sapatos. So, pag dito na lang ano kayo. Magbuto ka na. Ano pa ba? Hindi ka makikita. Wala ba? Pagkabato ako si Mangyara. Space. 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 Tulad mo. Ba! Dapa! Si. Oops! Yan. Paro, paano ako mag-develop ng knife ni... Sige. Ampakon mo na. Angat! Mat. Balik! Ay, po. Yay! Taas. Malaki. Ito lang. Gawa? So, may time safe. Time pro. Dulag mo na, dulag. Utang ay! Ang nainin. Eh, di naman! Dua! Ito! Ayun ka, server! Ayun ka! Sige, di mo na ayun ko! Ayun ka! Today, medyo pa magkakataw ko. Magbigay ka dyan.
Siguro mga number 1, 1. Ito, may cute. Yeah. Oh, say, IX. So, ito lang, may cute pa ng display. Ay, pa nagbigero. Hindi nyo nagbumakbo. Eh, pwede ito? Wala ko niya Hindi ka na mag-local sa natin. So, lagi lang kasi sa gilid. Ang kawawa na Betul, betul. ako ay nakas. Ang maliit. O yung bati minadrive kasi may bati sa puno. May bati sa kuya. Pagkaan na. Mundo ka na. Pagkaan na. Betul yang bilang mga YouTube. Ito na narito na ako. Yan. Ito, sa puno. Sige, balik. Patan talaga Hindi ka na ng hayop. pinangga mo na sa Ito. Kaya paano lang gaya ako dumunta? Betul talaga ng hayop. Oo. pa. Yan ang kaya. Kaya pa ito o pagtama sa nakalaman. Medyo no, ito po siya bro. Tulong ka sa naiyon. Tulong. Ay, natulog pinitay ko. Dapat mag-top 3. Kasalaw. Tagal ko ba? Ano mo na din? Kasi ka makatipindi na sa road. Kasi hindi lang na tulong sa Aurora. Ano ko ha? Wala, pero may na. Para ko yung mag-isa nila. Bunta ka lang mo. Pag naging kawal ko, wala ka ba? Ano yun? Sa kasi pag medyo. Sige, pagbalik pa ngayon, nakikita ko magpagaling pa ka. Wapa ito, para shoot dito. Dati nagpagaling. Hindi mo rin. Sniper. Hindi mo kaya. Hindi ka na ako. Takot ko pala. Takot ko pala lang ko. Hindi mo na rin. Iyo. Ayan na si bro. Iyo si. Dawa din ito pasan sa mga. Gada. Kambal ko lo. Yung kambal. Hindi. Ano, yan sa TTLQ. Hindi. Aji. Kapiraan. Malayo pa yung Ang kasi. good, may mga kutsi. Isukir na kuya, hindi no. Pero kung yung sakay mo niya, sakay ka sa ko kasi ka mag-drive. Burbunggol pa ako. Oh, sakay! Burbunggol na ako rin kayo. Kung ako nang dara, Ang dangad kang hayop pa. yan ako na eh. Ay ka, sige bumba ko. Mga tao. Good. Ay, pagkagaya na ako diyan na kayo. Kung pagkagaya, di ako nakalap mo rin. Sige. Hindi na. Kumana ka. Ay putang ina. Ay, magaya ko. Talaga na ito ang gaya. Kaya ka. Dali ay. Balik yun kayo. Sige. Yan kaya.
Ayang. Tapos bawa nakasakot. Pero pa. Nakakali lang, ulo. Kuya, pag kinakain. Matambol mo, Sid. Hindi mo na Oh. Sumititiko, ay, Hindi mo ito mag-roy. Ay, hindi ko na yun. Harap mo nga naman matitiko Kaya na. matatawag mag-roy. Sige. Maguluwas. Mag-space ka tulog. Ayun na. Ikaw, Jay, naman, Jay, mag-good ka, Jay. Saturday, Monday. Isura nga si Rayaw. Ha? Tutulog ka nga yun. Ay, pwede mo. Wala ka lang ayaw. Sabi ako, sakit na nga yun. Wala na ako sa kanayo po. Wala na ako sa Yay! Nako, hindi. Kaya yan. Kaya ba, sunod-sunod na, nakabala ako. Marapasok ba gano'n? Wala, Jay. Ngayon pagtingis kina, ay pagtingin ano din puta ay mabluyo. Ako lang po ay gano'n. Nakalapit niya. Wala, di na naman ako nakalitawan. Bangban mo ako! Total lang nga, nagubaki ang ay. Nakababa ako nga, ito. Eh, una ko yung ay. Alam na sa harap pero tatangi. Sila. Luwas. Sama ko din. Alok ko mo, nagay para hero, yan, you know. Ulong ang layo. Sinatrip ko. Signal ako ng iyo. Balik. May nagbabangga mo kaya sa kuya. Aray, may ako nagrabi. Oo, kasap sa madali. Ano? Lusit na lang. Mga buong kahit kung takla. Ay, so, naburaw, tinito pala ako. Mga ito, malagat ako sa iyo. Dahil magkano ha? Ako silang naibang nga yun. Ay, ako din. Maras na baka magluway pa sa kuya ang iba o mga muli ang puti sa kuya o Nakapitay niya pa mo na ano. Sa kuya. Di pa rin doon na ano. Ah, Ako sabay ikaw kasi naman ito ka. Ikaw naman ka ano. Okay. Sige, tama drop. sabi kita. Arte ako. Sige, Zaro. Kasi rin kita sa ano sa Baba ka na eh. Camera. Ito. Saan ito kayo dyan siya? sa kuya ay. Ito ang mga ano? Maribol sila daw. Oh, isubala rin ka subala. Ano ba na? Yung kami ngayong Baliber. Yan wala. Puro ng bala. ang tanong na ako mo i-save, eh tama na. Hindi na, buti na ako kayo Why? namin. Kam. Maribol ako doon si Cindy. Ano pa na ako? Ay, si sniper. Hindi ako na dyan o. Ayun, tayo mo. Wala akong badin. Leo, balilo. Hindi ako kaya Ripple. Leo, ati. Mungkin ka dyan sa pinarang mo. Okay mo na. Ay, hindi na hayop ka. Goal. Ay, nasa 3. Ayun, ito na. Ilan. Ay, meron dyan. Pistol na hayop ka. Pistol mo talaga. Ay, pistol dyan. May pistol mo talaga ako. Nabawas na sa ito. Ako rin ba pa ang kapitalizay. Tapos yung iPad na Arabjer. Pero binod. May gubadi. Ito. Paman ako. Yan mo niyo. Dahil mo na ayun ka. Mas sa kuya kayo mo nagpadi. Ay. Kasi maraming nagpuputo. Ay, may gabring mo na nagpapakay. Nakasya din si Dave. Ay,
Ay, ito tayo sa tinanong mo, tinanong mo. Yun, kami to. Sarji. Ay, Sarji. Ito ko, hindi ko ito ko ito. Or we have a car. Next ko muna, kung nga ito yan ang bala ko. Sumayo. Ano ito? May bawas, Demon. Ayaw. Ako tok na. Tatanda na. Nagawar na sa ano. Ayaw ka rin. Ayaw sa BP mo. Kung mga ipasay, kung mga ipulis yung ano. Ayan, may nakawa ka rin mo doon. Wala. Ay, ka. Ka ng fuel. Kaya lang, ito na kayo sila. Hindi mo ito mag-computer lang sa ano, para yung ngayon. Eh, hindi mo kung mag-hype na ito. So, Lagi ano, nila ka dyan, no? Yung kinasarang mo, baka may kilaban. Kaya, ito. Umay mo rin. okay. Ano ba sa gilid? Wow. Magkakaw na narinig mo na. Ay. Dodo na. Ay. Ayan si taas. Wali. No, diyan. Ulit, takbagsyon, no? Ay, dalo. Ay, may motor duman, no? Ang ko na ito. Kumanin pa. Ay, dodo na. Kinakaya rin doon. Nakakayo. Kuwan pa itong motor. Isto! Wali on. Ora ba rin? Lahat ka mo sa motor. Ay, pati na piston. Isulod ka na lang kagad. Ay, ayan, ikaw pa, ay! Eh, Walang bala! Walang bala! Ay, boy! boom. Walang bala! Ah! Oh. Sinagawa na kung hayo ka. Kuya, ganyan ko din sa kuya dito. Ako ito nagpana sa iyo. Wala ka mo tayo, wala palit pag napayo. Mati ko lang ng balas niyan. Ayan, ito. Gopay, gopay! Ay, ito. Punta na. May punta, one. Magkakaroon mo na. Lapit. Guys. Telefon yang sumurot. Isang buong nakakagod na kayo. Ikaw pa! Sino pa? Pati din ay pan kung nagigabit to. Tingnan ako na malot. Ay, kung na kayo motor, ito pala. Ay, Nakakagasik. ay. Love. May roto na ulo no. Ay. Ay. Tanggol niyo. Ano mo na mo? Urot ka mo tago. To. Magkarlaban. Kutsing ko rin. Dahil magkutsi. Ano na sik? Eh. Hindi ko inaayos Ito kay John na naka-down. Ay, kung ano lang ako sa mga sa kuya. Kumanin pa. Ha? Ito na yan, go. Ha? Wala na warning. Sukod sinita Nagpapanin pa, may nagpapanin. Lahat ka mo sa Pwede mo, magsalat kayo. Guys. Ikaw, bakwan. Ganda. puso. Ano ba? Nakawulit sa talo. Yung motor pala mo na dito kayo. Yan, hindi. Balik ka na dyan ang tinghay. Katayawan dyan sa ano. Balik ka na dyan. Yan sa taas. May motor dyan. Yan sa taas. Uy, ayaw, may cook. Yan pa balik. Yan na. Balik ka na dinayog ka dyan, ha? Ano, nabalikan mo? Ay, pero yung Asa taas ka nga, yung kami nagbulit tayo mula sa baba na nga na ako. Medyo nagpupumba. Nakulong. Sige na sa baba. Sige na sa Balik na, baba na. Ay puta, yaw ka pala dyan, balik ka. Sabali ako, ano ko dyan? Una ko nga dyan, di pala na niya, mabigisa ko. O, para lang na sa ko, ay John. Ayun na yan. Dumigli ka. Hayop ka. Buisit ka kaya hay. Buso ko yun eh. Ang wala mo rin ng kill. Wala na, nanalo tayo. Ang wala ito ba yan, kill? Buso ko yun talaga, nagbigay din ako. Ano yun? Wala to ka. Hindi na ganun. Kasi maghanap ka motor ng Jay.
Dental cancer na. Ito. Kuha na ito. Ano? Talaga? Ang pa. Ang live din yan. Ano yan? Mga inaano nga ako. Parang mo nila Kahit ka na pero naayos ka. Abos lali nga, abos lali. Ano ang live din? Ay, puta na ako bahala. Ulit na sinaayos. Pero wala, ito ganda na ito. Ay, ayun ako. Live ako daw. Ano yung ganyan mo rin ni Pai? O, daw ang nakamuhay. Ito mo. Ay, ka na, diludo Live na. ako dito. Kurang gara yung kami. Uy, tama, puta di ako bahala. Hindi, dali. Uy, puta, siguro na ito. Keep. Uy, ito. Wag na dito ka, boss. Ay, di. Keep, dali. Wag na dito sa'yo. Wala. Yaw, yaw, ka na daw. Oh, bumat yan. Sino mo Stay here. Magano ka, mag-switch. Ayun. Stay here mo. Masakaw daw yan. Trato mo. Hindi ka magbubayaan. Ala kayo dyan ulit mo yan. Kumusta? Wag kill trick player. Dahil na. Doon pa. May sarap pa na buhay. Retrato mo ha. Ano, retrato. Oops. Retrato. Puta ka. Hindi ka nito ang kapil ko. Hello. Nalalop na nasaro. Ako gusto kayo. O, anak kong bala. Ay, pubusan ko ta. Aso na ako anak kong bala. Sa train kita sa Mga train. tangin ninyo ha. Para Nakabayo ko kasi, nakabayo. Magkutsi na ka mo. Wala, di kutsi. Muna makutsisyan ka na sa kutsyan. Daro mo sa lugar, gagang ano, ang pili mo sakay sa, ay duwa mo sa pili mo sakay sa ano, sa ini sa kumayo. Ay, anak mo. Di magtapa. Ano siya, ano, kutsi? Magtapa. Tapayo ka ng kabayo. Sa panalo ay. Ubusan mo ko ta. Puta nga gusto bala. Ay, napaklan niya ako doon sa Lay na kutsi. kasi. Nakali mo sa nalupit ko. Hindi na ako naman pa kasi Dave. Ay, uta na taktak ako. Kaya na-trade yun o. Baka daw yung mag-grade na ayaw. Panalo nga. Ayun. Kasi Cardo. Maglam kahit ang kalaban ng rako. Makakalaban. Pero may isa na kayo sa payo pag Mag-ship ka ba dyan? Duwat pa lang kita na hype sa ano. Mag-ship ka. Mag-save ka, ship. Ay, ano ko. Ay, tingnan ako sa madaling sa. Ginaliyo ko sa ano, sa side. Bumalik tulos ka mo sa ano ha. Ay, Ito ang magsikot na mora ko. Ayun eh. Bumalik tulos ka mo rin sa ano, nasa lock. ay, gino. Sukutin mo. Wow, mo sa sulat. Wow, nito ito. Are, Bayanan nito ako rin dito. Wow, nito sa kotse ko. Tapos, ako pa dali mo rin duman magkaigong. Tapos ako yun, isa kaya mong kabayo. ay. Dahil ako mga yun, dahil pili ko makasakay sa kabayo. Kaji. Masarap kita tara na yun. Ano na din ang kode na dyan na sinakita. Wala ito na gigiling. Sige, drive. Ay, nasa kanya ako ng kabayo. Kung hayop ko, dahil mo na ibili. Lagi na may video. Marabato. Dahil, mata-mata, talaga. Natun ko na ako dyan. Nakasip mo. Ay, nagpapalitan daw ako sa hayop. Ay, ano naman dali yung kamay ko tigita. Ano ba? Ano yun, alam mo? Naman na tigya, pagkita sa kuya. Kinala ka dyan o. Ay, dahil, ano kasi si Kuya? Sibok kasi si Kuya. Oh, baba. Good. Ay, sa kaide. Sa kailan, isa ko yung sa kailan ko na kailan. Ay, Ano ka red click? Red click. Red click ka, red click. Come on, Balilo ka, balilo ka, balilo. Tension. Panalo. Ano Ay, yun? wala. Ano, hindi Di na patagal. Baba ng hype ka rin, maluyaw, magdalag na hype Alam ka. mo, Kaya sa puisaon, wala ako. dali. Ay, hindi pa yan sex to sheep. Wala. Ay, pwede na si Kuya. Pwede na si Sige na, Kuya. sige na, okay, isa na.
testing kita. Sitso. Bigay tangkong ko. Supply. Kung sa panalo. Mabangga ang Oo, maganda. ayun ko na no. Nag-game ka, kaya nagpapaglatin. Panalo. Ako yung nag... Dito muna dyan, mabuhay mo ako. Daw, hindi ka daw, ayaw mo ako. Ay, may na-hype ka nga. Kung dyan na muna, matalusin ako. Hindi na. Ano ba? Ano ba yun? Bangga, maganda naman. Ayun ka. Dahil naman mga, duwaan man sana yan. Dahil naman pinigyan may makasakay. Sa VIP. Hindi, hindi sa akin. Dahil dyan sa, yung mo sa Kutiko. Magdapa ka, magdapa Ayaw, ka. marapat. Ang gato yan, nagdapa. Ang gato, nagdapa ko dyan. Mura ba sa mga bulong ko tuloy? Diyan ako dalo ko na. Ayaw, lagi. Ay, magkakaga pang kulay ko di. Eh dahil nangangalit may mahili. May taga ba din? Yaman eh. Blast ka niya, mag-blast ka niya, mag-blast ka. Ano yun? Mag-ano? Mag-blast ka. Ayun. Ay, alin natin yun. Ano yun? Ayun, sa ulo mo. Ay, ikaw ka ba na? Ikaw pala. Sewan at siya. Ano? Oy, ay, ay. Ito na pa siya, ano? Ano? Dahil ko ang kalawan. Ay, ay. Sana, Ito, nailig ko na. Ito. Nasarong. Senarong. Nasarong alatan niya. Senarong. Ang gawan nito pang Aw! Dapa! Uy, dapa! Ayo! Ano? Matulong na eh. Boy, mo na ako. Sabi lang kita ni kita kayo. Dumakit ako sa isa ko na blue. Wala. Diyan, dulag na muna kayo dyan. Siguro si Dilag. Ay, nasumutok ko. Dilag ka na. Alak ka. Kabayo na. Harap ako ako. Sa kabayo pati. Inda. Ito! Alam ko na ito! Balikan ito! Ako na, ito. Balikan ito! Ay, dahil, mahal kitang ano, bigyan sa high ground. Kunin mo ilong ito! Baba. Ay, kamapalit kita. Lala, magbabay, mabuta. Item City. Oy, ikaw pa! Sa ano? Sa sa likod ko! Sa likod ko! O yan o, gamit ko mo sniper, makulog. Down! Kailangan, suduan na. Kailangan ko. Sabay nyo, sana. Di, sana sa ano, Diyo. Pang itong, ba ano ko sayang, pang itong motor ko sayang ka ito. Hindi. Sayang ka ito, ay, putarayo na pala ng ito, ay, putarayo. Wala na mga yung parang hindi ko. Sige, abangan ka tayo, abangan ka. Uy, puta, may nabubos ako. High ground ako. Ayun, ako. Nandiyan ka sana, Jane, yung kamaglalisa mo. Ano na? Ako daw, ang sara yung ano. Sweater man ako. Ilog na no? Hoy, kutsi ka mo, kutsi. Wala ka po si ilog. Ilog. Ano, Jane? Puta, dua. Sakay ka mo sa kutsi. Jane, dala, Jane. Mga tao ilog, ano lang. Mali na amoy, ayaw mo. Shitting man sila para itong bike kita. Siguro na kay shit. Nag-bike si kuya. Nagalit ako siya. Ganun. Bumaba ka na. Ayun na. Tapos, di na lang ako, di ba? Bukulong tanayip nito. Ano yan yung sa bike kuya? Agad ang buhay. Yan yung iba. Kasi na po ito. Kasi kuya. Ang matray! Ano kaya? Palay pa naman. Utang hayop. Uy, ay puta! Walang gasa. Ito may ano, so ano to, kutsing ano. Ay, may kalaban no! Yung nga dito. May kalaban! Ito! Uy, naulon! Uy, naulon! Ako ba? Pakanan ding. Ayun yun po! Alam! Marating yun na. Tututukan mo yan. Ay, uy! May phone. Tago.
Lada ko hindi. Ya! Ya! Pada ko palimbayo. DJ. Nagbalik baga ito. Kurunol. Ay, ano? Sa court? Yan, hanggang pa rin dyan ako. Kurunol, di pare ko. Ikaw pala gano'n na sa'yo. Alin na dyan? Hindi siya ngayon, di siya mabalo. Oh, basta. Ganun si ano? Dahil mag-iwasa. Nagbalik pa. Dahil naman. Uy, Balik na. ay puta. Pagkas ka mo. Ayun, Ito. ay puta sayang. Utang ina. Ayan. Kaway, puta sayang ay. Panalo na ako sa zombie. Hindi mo sa pala ito. Ano po sila binuksa? Bago, kaya mo Ang lang tayo. tuwag si Sade. Kaya mo pinapakya. Tapos, pangako, dinilalik siya, nagkan-guys ako sa kanila, magagay ko yun. Wala akong kumain sa gito. Hindi bro ka. Ako lang. Ah, Ako lang. Tapos, nagbalik yan. Nagbalik yan. hindi. Marunong na. Nagkagyan natin. Sabi ng parimok na, natulog sa court, sabi ng CEO niya, sabi nga nila ay makikita, parimok na. Basta sorry. Inano ka kayo? Kunyaw naman, kunyaw na ako nagingay kasi Kumis pa, sa kawat. Ano pa ni Kuya? Ano lang ni Mama? Yung aram ni mama ngayon, kami ang pangay. Inayot lagi, ano? Kung day sa Hindi na nagtama ako niya. kung day sa natin. Hindi rin naman paano kami naman ako yung ako na ayaw. Sana lima. Paano ni magamit? Game kami. Kung ka, Paano mo kapag paano mo kapag Ay mo. tulad doon. Tulad na, pakapangang, hindi na yung bago. Aga pa, mega pa, mega pa. Ay, di ba? Alas 4. Ay, ay, bago pa lang. Ano? Panawag ko ayaw. Ano ito? Mobile ko. Dahil mo lang sa piling, mula-mula ako kung ayaw. Nagagibog na sa mga Hindi mo niya, yapa, utak niya ito. Flyer niya. Dahil kung ayaw ko na yung Ako nang naiiba sa Ano iyo. ka na ito? Ako na yung magsalok niya kung ayaw ko na yung podcast niya kung ayaw ko sa Indonesia. Ngayon makalayo. Ano kanina? Sabi ko, diba? Nagana ka mo. Dinawan, naikmusa ko ang tayo. Ano? Ano, chupe, chupe. Kung saan, sinupe, Guerrero doon, yung chupe yung nakasing ko. Naging mga ka. Kung na kung hindi kayo. Ay, doon na pala ako. Diyan kayo makawag ba? Hindi ko lagi ako. Kaulan, mga kapag na kuya. Nga, nanon si Manjil Paul. Nainit ang kaya lagi ko. Di ba lagi ako? Huwag na, maungay. Nanganak ako. Lagi ko na. Pinangay. Ano ka na? Mobile. Sa ano? Supply. Sige, pero binaka ka niya. Hindi ba titin mo? Pagkalat ka ka. Ano, gaya mo? Hindi mo abot. Hindi mo abot ka. Hindi mo abot. Makalo na. Mabakal. Ibang ano, ibang ano. Depend. Yan ang dyan. Ibang buwan ba? Ay, kay John, primelis pa kay John. Yan ang digi ko no. Para. Kay John, Basta ang kurang ng tao ba na? kay John, kay John, Ito ko. kay John. Yung kayo ng warta. Sabi mo ano, pag na-spin ang buhay nyo, ako nga na kung ginayos ka, dahil pa kanya maraming magkawa. Bago, spin mo doon na inaidak pa ng dulo. Ay, wala pa Ay, kayo yun niya, ito. eh. Oo, kasi Paano ito kay John? Ay, spinan mo sa ito. Sige, pasapray ba? Yung asa, ano yan sa ratio, kasarapon mo kung ano itong ginamit mo sa ano.
Kaya nga kayo dyan, nagkano kayo dyan. Hindi ako kita ko na yan. Kaya mo na, kapag tampulo ito, dapat kakumbay kaya, Kaya hindi ako palit kumain. Kaya doon ang ilong na yung kumain. Para namin luwang kung sino kumain. Yung supply, may box dito dito. kaya ready ka. Ay, hindi. Ayun. Sige, sorry. Yan, okay. Wala na pang ibang motor. Yarap siya na kayo. Wala mga nga nga. Hindi pa nga. Hindi ano hindi dyan. Nakapan baga ako pang spin. Ano man tayo pang spin. Uy, daw na goal. Uy! Dapat pa. Ayo. Ayo nakapag-ayo po. Ay, baka force field na yung hindi, nag-bidding. Kung pagkakas sa Yung in-spin ko, ay na ano ko. Yung yan ano, malayo. Hindi ka tama na, ayip ka siya. Sige, Dito ba magkakaroon diamond mo? Ito mo na pala na ayip mo. Kaya, man. Dahol na epic ko. Shit! Ngere, itong mga oras. Wala akong bagang mo ito. Ang pangit yung moragonan. Hindi ko may hinaw ko So ano yan? C-A-S-C Uy! Ayaw ulo ko na. Para shoot! Sakura ba ka? Sen, ito. Ako, nakaduwa ng mga yun. Sen, ito na kami yun. Daya mo nang kay Juan, mulai ka na may daya pa. Para lang mo sila daya. Sakura magkuha. Pada nakasakura kami niya. Sakura may kuwi, may kuwi. Sa kuya, ano, tugaro. Ano? Wala ko na ito. Kuwi mo nagkapura. Ano? Akin na. Kaya ako yan niya. Ano ito ya? I think dito, I think. Ano yan? Get kagat tayo. Wala ko baga. Get kagat. Kapag daw, buhay ng lalaki. Para dito ya. Ano ito, I think. Kailangan kung may bayang magparatulat, ano ito. Ano, yung pag-ibredol mo ka na, ibredol mo ka na. Napisip na ang Mana mo yan? Ini yaw. Yan. album. Ang ito, yung Ako balik din ang biyahe ko. Mora, nung mamali na biyahe ko din na kanina.
Narapatan ko. Tapos, wala doon. Ano, kaibigan ko tayo. Ay, kuha kayo. Hindi ko rin bigla. Awat lang. Nawa na ka dyan. Ako na siyo. Kami nag-out. Sige na. Andre, Ha? saan ginagawa? Okay na ako, please, no? Ano lang? Remote? Paano mo yan? Hindi ka na magkamit ko. Paano mo? Ikaw na ako gamit ko. Ang joke mo. Ayayo. Yung joke mo. Lahat ako. Gusto mo. Gusto pa. Yung ito. Next year. Uy, sa kuya, ano? Ano na tayo mo? Gamit ako yakap ko yan. Yun na yan! Ibig siya makaparang gungay. Sige na naman ito. Na-ready na ano? Doon lang po. Na? Uy! Hindi pa, hindi ko yan. Matitiyakot ako. Hindi ko ano. Ano dito? Hey. Oh. Ang tramulo. Pusan na. Kuya, pare, ano? Ito po, doon lang po. Ito, Ano, ito. card? Mahal. Daya mo niya. Piling mo. Yung daya mo. Ulit ako. Yung daya mo. Kaya wag mo ano na. Baka di mo na yan. Hindi ko tingin ko kasi bird siya. May group ka na kayo. Ako iba ko kuya. Pag kita ka sa kuya. Akala na ko. Iba ko bro. Ano man ito? Eh, nung kuran no, pag-ibukang bro. May bandit ano? Lagi ko daw akong tiilit yung ayo. Ayo pa, pinapatan ko na naisip ko, tiilit yung lahat yung. Tension! Great crow. Yeah. Kung parang nakalis sa kuya. Ang penti kayo. Ngayon. Ang penti siya. Kung yun, walang... Para tayo natawar na sulis kayo yung... Talaga. Walang na. Nawala. Nakinig na ako ang pasanamon niya. Nawala sa di... Ito minutes na baga. Gawa ng VIP. Kaya nagkakurang ko. Manalo. Unisuan. Wala ko na ko baga. Yung mura ng baga. Wala mga buhok. Pagod na. Na. Sige na, repeat na. Wala ko nung orang kapal. Bakon. Tama-tama, wala mo nagganong Sabi ko kayo. ano mo yung drama? Narap ko na ng mga itadaya mo. Thank you. Tawanin ako na. Ano kung parang 1.6 naman na ay 12K naman na itadaya mo. Para dati. Ang palawa. Ay, subang panatang ko pala kayo ni Kapa o. Oo. Ayan, ah. Sarap na si Mama. Uy. Pero din yun. Ay, kuya, ang pagbalik Sergey. Alat. Linaw yun na si... Ay, ito yung Sergey. Ate, ang gabi. Kick mo muna. Gita na. Hindi, ako man ako ang ano. Paano mag-kick? Tupay ko. Ang bumida. Keep mo lang yung sa meditation. Nakonect ko Sergey.
Nawala. Dili kaya ito nag-spin niya? Hindi mo ko tayo Playback? Ibin? Hindi pa ba nga ito? Tapos, natulog. May mga bat. Gate. Hindi mo naman gate. Nagit ko na kung yun ang saro. Ano yung araw ko? Tapos yung binigay ko na technique sa lao. Pag nakakuramo nga, ano lang. Wala pa naman ako ang Hirap pa nila. spin na. Ikaw ano, kay niyo, kung niyo na ko, lang ako kay niyo. Niyo. Pero kung pahay, yung dami na ako. Baka yung tubig pa ga. Kung nagagasto nga rin sa ano man na. Five. Supply. Bakit ka pa ba natin doon sa amin? Ayan, gusto ko na, naubos ko na, yung gamit ko na, sistema na. Hindi, tiipon ako na sana ng 5,000. So, 5 na ba? Pero hindi pag-gawin na, pwede yung orange. Hindi ko ako Gamit yung na na orange. yung madlan. Kunin ang orange. Gamit na na yung. Ayan, so, uni o, ito. Mag-invite din rin. Igano, mga skinny mo, mapakali ka rin yun. Bullshit, 400%. Hindi ba gabo pang ano pa yung medial? Pang ano pa? Oh, hindi ano, mating smart ka naman ito. Pag gawin ko combine mo, mas ka rin. Hindi pa, play naman pa rin ako ngayon. Yung pulo ata mali. Una na sa duwa ko. Yung pulo. Tapos na akong view. Ano pa rin yung pwede yung ano, pang screen? Yung pag-zi, alam mo dito. Isa yun. Divide. Ay, bet ako. Lahat, design pa. Tupit na height, di ang height. Design. Ayan. Day, basta na. Miss na kita. Joke lang tayo. Kaya ulit mo ako tayo. Ayan yun. Tayo na mismo ako tayo. Ito ko chico sa kayo na ka mo. Ay, kung ganak pa dyan, ito. Ay. Buti may kamot. Oh my God. Love na ulit sila eh. Tayo. Hindi naman may nagkaroon din. Mismo ako tayo. Di mo ako na-miss kalaro. Di mo ako na-miss tayo kalaro. Diyan ko! Kaya tumugod na ka, makalog ka dyan. Ah. Kaya magpa-aral na eh. Kaya makawali ka dyan. Hindi mo na. Balik, nakapasok pa
nga, dahil di mo ko namilay, hindi ako namimiss nilay, naawit, hindi ako namiss. Hindi ako naman nag-pop, man. Ba, man? Hindi ka tuloy ako. Ako, man. Yun o, pagtulong na beach niya ako nag-permit. Dahil di mo ko Buwan namilay, na ayos daw. Ay po na nag-ligay. Wala ka sa gusto, isa pang Paras ba kami kayo kutsiyo? Ay ba, man kutsiyo? ay, buwan. Ay, pinta ako siya nakasakay. Hindi mo talaga hindi Hindi ka din eh. Yeah. Dahil, construction. Balik. Alam mo naman pala na uso ka. Yung ito sa talit. Ikaw nga, ikaw nga. Ano tulong? Uy, bago si Tay wala. Tay! Ang baba na. Tay! Ako na, kaya ka. Tay! Yung pwede ka mo nagdidra. Pwede ka mo. Pagod ako na ako. Wala ka lang. Ako yung kabayo ha. Bukang hagit. Dong, dong. Ano na yan? Kayo, oh. Kabayo ko yan. Yung sa mga sa talaga sa visual. Ang parang may sinang ko ang Padang kaya. Hindi yung mga ganun, sabi ko na, ano yung mga nag-aaral ko lang. Nagpas tumuli sa ayo. Ito na gawin kayo iba utak ng kahit dahil mo nakagali kung bagbasino na kita ko lang sa ayo. Ang kaya sa luwas, EJ, kami bagbasino. Inutan na! Kung kaya mo, inutan EJ, barrio, so cross mo. Anong gargara niya eh? So, balisong na nga yun. Tapos pinalian doon, may bukid sa ba? Sabi mo bukid sa ba? Kung maayot ka nga mo, may transformation. At ito na po din na luglo, may tubog ka. Eh, mas matulog sa tubog ka. Hindi makso. Eh, nakasubswayo. Ubog ka nga ito, ate. Okay. Yeah. Oo, nilaglag ko tayo. Puro bago. Pando. Dito, pag-filing na ito na, may balik mo siyang ayip dyan. Wala yan, may siga. Ano mo ba ito? Buli. Nasa sigat lang ko niya. Yun eh. Ay, gini sa ito pando. Ay,
Pati sa tugang malayo po. May nabili sa balay nga harap. Hindi dahil. Ito ang nagpapasina. Nagabi. Para lang tao mati. Tao. Eh, kasi mapapati na nagandang Pagkada ni ano, ni... Ito ni Kuya Juan, si... Medito. Kaya natapos ko maganaan. Yui. Sabi kami na, hindi ka naman ito. Sabi ko, ako doon mo nga mo. Para nasa kita ko kung hindi ka mo Ano ngayon. tayo nagtabay ko ayaw? Or, Sa'yo na pala tigan board. Na may digit sa tuya. Salamat sa rin akong hayop. Kita ko na akong hayop. Dahil yung pahalumang pinurupok sa ako pa Wala na na, Joy. Tayo mo na pag... Sabi kanina. Pero nahinga ito sa ospital din. Nangiturog na. Gulo hindi. O, nangiturog na siya sa gilit kang ano, or... Bakit napuksa ko na napuksa ko pa. Ay, kung dahil ko ka pinukaw, like, ba na yan? Dahil ko na sa shit pinukaw. Ay, Ano na, Hindi, may bala pa yung studio. Ano pa? Nakaka-20 daw ako maayo. Baka kay DJ. Ron! Dapat ka lang. Nakaka-timing eh. May panan. Hindi ka pala kayo. No. Kasi yung girero. Timing. Talagang nakatay ka. Tayo doon dyan rin kung pwede ba? Hindi. Ay, Superman. Saktan nga nyo. Ay, punya na ako nakakita. Ligil-ligil sa wala. Yeah! Entrik pa na. Ah, naglayo ka. Naglayo. Ayo. Yeah, sige. Nasaktan ko tayo. Sunod yun yung lagi mo ito ka. Ay, Nabalikin na naman. Matakad yan. sige, kilig ko po. Ay! Mariski lang ka dyan. Dapat matapos mo go. Eh, paano may tricycle? Iyo. Ewan ko nga. Tayo, sakay na kami. Tricycle. Mati para pato din eh. Hindi pa akong sakay. Sige na, punta na kuya. Ayaw, pwede, talo. Ayaw ko da, ayaw ko da. Masakay ka din sige. Dahil ko na pag-alat ang kamay, ha? Para pato ba tayo ni? Susunod na, bumili ka lang pala. Oh, may supply oh. Era ko ba tayo kayo na yun? Ito yung supply ako. Uy, kalaban o. Ano? Bili nila niya. Ano masagot ka mga ito mo? Woo! Ito ba, wala po kang supply o. Ano na daw? Ubo. So, ako na ka, gadon. Ay, puto pinus pa. Ano ako na AK-47. Niyo, sniper o, isa kuya o. Wala, digil. Ay, lahat. Hindi ko muna. Luto ko muna yun. Ah, Aray ko! Pinagbabalil! Ito! Uy, ito! Zero na. Balil na rin! Maligali ako! Nakulo no! Ay, banalala ako. Dapat ka?
Ay, so! Ay, puta ka rin ka pa na ito. Layer ito. Aw! Layer ito sa ro. Paro. Hoy! Layer Ay, ito sa ro. Ay, dali-dali ako. Layer na talaga na. Ah, shit! Shit, pabot. Yaw, di mo na tanong. Tapos, ang bakabakan. Pag na umayos ako nga ayun, kinurap ako. Ay, nagmamayos sila eh. UI. Ako yan, Plus 12 plus 16 sa'yo. Mga paghiling mo. Tapos na ay magkano po yan. Parariya sa garap na ay playing night na that. Ah, Ready. Balon dito po dito. Balon dito. Jadi safe. Ano kita na? Tayo, hindi na yung... Ayaw decide, kaya nga, forgive, okay? Eh, pata sa ro. Use it. oh, yun. Pagugin ko yun. Ready. Abar mo kita. Sakay ka mo ulit. Guys, Arin! Sakay ka, wala rin din na inilayo. Arin! Gusto skip sa burak. Ay, yun, nahilig ko na nga yung mga pag-angat ka nga nung ay, pero Ready. meron ko nung pipik ka na yung naan. Ready. Na ano sa yung natultog. Gusto, pero pagsalyan. Boom! Puta, din ako buka. Parang mo. Ay, ako kay malo siya rin. Wala kayo, wala kayo. Wala kayo. Wala kayo. Ano? Masalamat sa talaga nila. Wala ko na. So, kalaban ka pa mo. Ito, kini ka mo dapat ha. Yung apat laban na tulong, ay Ay puta, nakasubra kita na ay. Ay na pag-extend na. Ay, naku. Ay na tulog. Agad. Ay na sopa. Oh yan, nasa sa likod ng garay. Lot. Bagil. Kaya. Pwede ko yung sagot mo? Dino. Uy, ayun tanong. Teka. Dapat. Ay saro. Dapat. Ay, Sir, pinatulag bigay dito siya. ano na yan dyan? Medyo nawara. Pwede na sa mga mo. Kulay pula sa kumbala.
So, HC, ano ta kuya? HC na rifle na kuya pala. HC. Ay, ba't lang nga yun? HCC, ay, tingnan ko anong balik ko ngayon na VIP ah. Mga bala, bago naman oh. Mura. Yun, may mga bala oh. Sniper. Uli, may sniper oh. Bigyan ako na. Yun ang may isin ka doon. Ay, nawara sa kayo may kung May sniper oh. Bukan yung kung ano kumayo. Itig ko lang ang tigil mo. Yung kung ano kung balil. VIP. Ay, Baka VIP. bala. That time pa ikat ako. Parang bumadil ko nga sa VIP ay. Parang bakit sa pagkakita. Nalo na sa anak ko, ako man sa ano. Ito, mayroon pa pong balo ito. Ako, sa bula ito. Kasabon talaga ang bula nga yun. Nalo kita. Lahat, kaya po mo ano. Hindi mo yan Ay, oh. hindi ko pa nga inaano may times na. Eh, iba na. Yoyo. Ano? Iyo. Ano? Ha? Kung ba pa rin dito na. Ako na po, tatay pa pala. Nakaganoon siya. Ay, pande. Uli ba ganda ulo pag umikit to? Uy, ay, silang kayo. Laban. Hindi na nararamdaman. Ang sulong. Ang sulod duwa. Wala natin na. Utang ina. Yan. Sige, diretso kayo dun. Mawag ba ako? Ha? Ay, wala ka. Sabit-bit. Papa, separate say six. Woo! Ila. Zero. Ay, pwede ko na bubuyo na rin kanila kung mawala lang ako magdarag na ayip kang anong problema pag nagmabong ko ang live deck na hindi Eh, Ayan ang gano'n. Ang zero kayo lang mabuhat. mga ibig akong ano, pwede nila pang VIP kung pati nga ito. Hindi na doon sa pinabukod. Kahit pa ito to ano ko. May kayo no, may supreme. nabulong ako. Siya na napidaw ako, so ano, so batil na, rifle na palang HC, or yung H, Yung sabi na sa Wala na yung nabuhat. yung HC, ay, HC ito, sa taas, Hindi ako sa taas na doon. Hindi na taas, na daw na ako, hindi ito, hindi yung may hilbalik niyo, kung ano, Mamaya, pakipa, kahit malap kung batil ko.
Eh puta, patay na ako. Ay, baliktad. Wala ko lang tagay. Paano talaga? Uy, ang pagkakas kaya, wala kong naman. Iba ang pagkakas ng bata. Wala akong nalo. Tignan mo kung ay sarday mo na gadaan. Ayun na. Ang ganda ng suwayo. Ano ba yan? Oops! Ito, ikot pa. Ito na. Good. Utang hype na kita. Nawara. Ang ulo. Down. Ay, so. Toto na, linggo na. Down. Ikaw pataro. Anak ko nito. Yun na. Toto na, linggo na. Ano wala akong mag-anay. So, lulawan sa ano na yung ginagawa sa tungay. Ay, sumiputsi ay, nawala sa koyang nako. Ay, ito. Gawa ka ng hay. Ay, paano na? Gusto tayo po niya. Hindi ko na magagawa na Alam, hindi ako makapag-business ko. lamang na hype na pag-play. Yan na nakin ako sa HD siya na rifle ba? Sa Asia po. Kung mag-ano, mag-pailaw. Uli siya no, sa VIP mo siya. Uli ko stay pero. Wala ako. Napako. Mura ganyan. May solo ng ano times po. Kaya hindi ako home dig kaya po rin pag-hirapan. Kaya mo pangit. Ah, ganda. Dito. Malibot nung kita. Sabi nga, lugar may loaded niya ako, nasa niya ako, pwede nga sa baba niya. Ikaw man ang gadwal yung nagmadrive. Ano dyan rin? At tuloy-tuloy man sila po. May gasolina ka, Andra? Eh, ano mo, indain, Baba ka. magawa ka. Baba ka man. Eh, pwede man sa lauk niya. Ikaw ba ganyan sa Five mga gayod. Five gayod. Five! Five. Baba ka nga ni. Baba. Hindi maging RPA. Ay, pwede. Malali. Ay, hindi man sila pala nito. Gawa mo na lang. Aray. Mga di pa rotot na nilputyos mo ganyo. Pinabukas ng kayo. Para balik-balik yung dapat. Ay, ko talaga tumandag. Kasi hindi na kita. Bata, ang nagkakatal na permis, mga makulugo. Ito naglayo. Medyo na naman din ako. Ang natanak mga permis, mga morago. Sanay kitang gulong video. Ay, gago! Ruwete, gago! Rugo! Uy, ito to. Dire, pati ko mo. Ina, Nakawalo. Parawas, oh! Saan magkabos na bala ko? Sige! Sige, saan magkabos? Sige! Ito na. Ikaw pa ya! Nawala! Ikaw dyan! Diki! Tumalan! Ikaw naman! To na. Diretso ka nyo yun. Ibalik mo
naman, ibalik mo naman sa may tanggo ko yun, Wala, sa may bundok. Yan sa may bundok, yan dyan sa may tanggo ko, pabaw talig yun. Wala. Sige, saka yung magkakayo naman to. Buto na oh. Ang buwan na. Halika na. Dito may snake, eh. May pira na. Ah. Manahid kay Kuko. Daw sa bagaw, may kape. Ay, gwapay, ang sa tulig ka napin. Oh, Ano to? dinay ko. Gapay ko. Oto na. Pero papel lang, sa may baliw. Sa tangan, baba mo iko. Ay. Daon, gano'n, lubos. Alam mo pa palag. Kaya nagtagol sa ukot ikaw mga ay, paano? Ay, parang ko, sinuro sa angap. Bala ko. Sa kuya, hindi mo na naman siya kung kailan mo. Yo, bawasan sa payo. Orago na ay. Sinuro sa angap ka mga bala ko. Hindi na palagay sa ano ka. Uy, talaputas, gasi ka mo sa hindi doon lut na ay. Tapoy na itulutan dumana sa payo ha. Ano ko may pala na. Uy, una. Let's go! Ay, na ito sulit ka ano. Ay, ka sulit. Nagulo na siya. Tapoy na nigalat eh. Ito, wara, lapak mo na hay. Yan ito. ng bala. Oh, yung nasa VIP ko pala no. MC pala ng pangaran. MC. MCX. Ay, Tama na, tama na. Ano na kita? pailaw ako. Ano naman sa ng kalaba? Hello, mga pagpinailaw ako kaya pag binahagya. Managi ako dito, makakita ko yung bago. Ako lang. Ay, puta mo. Gusto ko. Ayaw to, ay, parawas na bagang anong tao ang buhay ng kita. Hindi naman ko Let's go. Utarin ka! Ah! Bakit balik. Iya, hindi ko siya gamit tinda. Sabi na tamo ko. Eh, isa ko kami na kutsi ko. O yan saan kami doon tambas ng iyo nga ito na ito. Tama. Iyo to may kutsi may tulaman na ni Mundo. Mura kaya di. Siguro ka mo kapag nga manawat ng dalagan. Ito may kutsi. Gusto yung ay. Ayun, ay, paano? Bilako na mo lang kami. Toto. Laban, may times 8 yun. Ako na pinagalit mo dyan. Kailangan ko. Dali, ano na sana? Apat naman sana. Una na. Matalayo ka ng diwang hayop. Puta, mabluyo na hindi hayop na hindi. Uyayo. Gayo. Kayo. Latagdag ka, madala dyan sana. Gulay mo. Ah, sige na! Wala, ano na yung mga nahulog. Nagwa sa'yo mga hayop. Raymond! Sige. Hindi ka na talaga. Pagkakapayubog sa... Nagaglit na kita na ni Mary. Nasarong nga. Ano naman siya na? Nasarong nga ngayon. Lima. Tagong na kamo. Pero magano kang kapot, diba ka sa may
tuloy, talito. Kita na yun, kita na, ikaw, kita na, ano, Ayaw, nakuha. Wala ka ba? Pangkalaban nila. Pa, ayaw, lima. Doon din ikaw. Dahil ang ano nyo ay bigyan sa gasolina. Wala. Wala. Las bisa na rin. Malaki na kapal. Motor na, nakamotor. Ay, tanggo. Kaya na. Yaw dyan parte o. Basta pa sila yung supply. Dahil ko na kamotor sa ayaw, nakabago. Magiling ka mo ha. Ang tao lang naman yun. Dahil, Ang doon yung subscribe. Ayaw. Berat. Uy, udah nagawa, retrat. Ay, baba. Ay, dito ayo. Yung nga putok na kayo. Ay, yung puto may retrat. Ilaw. Uy, yung may retrat. Ilaw, sige. Ilaw. Ay, piling ang hayop po. Ilaw ko. Ilaw. Benar, tanda. Ano ba, dala daw nagpoy ako. Wala po. Sa'yo naglaog. Balikan lang dito sa inyo. Kaya palo din eh. Bumba. Sige, dahil, puro po na. Di ba na naman ano? Tulungan. Ilaw! Woo! Taro pa. Ay, One more, so naka-motor. Tulong naman sana. Kaya mo. sakay. Sakay. Malot ako lang. Di akong Mata, mabasan yung mata. Uy. Step. Ay, kaya mo ka pa nandyan. Taro ka na! Ito sa naka-motor. Ay, sige, ano kita sa bilog, din ang kortiya, mabiyay sa na ako. Anak po sa nakonsay na naip nito. Oy, kung lugod sa kotse, tawad, naip na yung bumbong. Naip na yung. Pasa ko diyan. Mabara na ako sa kumpanya. Ring. Tara. So, ay mga na kumain. Dala ko na ayos ito. Ay, may bumbangin na Hindi, ako ito. Siguro ba ko lang? Magkalaban sila. Pag-serve yun, bukan. Para ginapasan na naip nito. May araw mo doon ng gilid. Kung nakamotor ito, Oo, nakamotor. Dadaan. Kaya naman, ikaw dito sila kamotor. Ha? Mag-log ka. Ano yung may gubari ka. Ano? Ayan o, sa may tanggo ko. Ito, nailig ko ano yung badilo. Ano sa may tanggo ko. Bakit yan? Malamang madagot ka pa dyan. gusto mo talaga. Dahil dyan na ito. Saan? Abang titigil sa kuya siya. Sundo kami diba ni kuya? Sundo kami ni kuya. Dahil punta ka sa per. Wala. Tumano magpagili ko. Patayin ka. Ano naman ako na? Tumano magpagili. Saan? Abang tigil mo kami tatay mo kaya nun. Dito lang. Naman yan yung gawa. Ayun to, sa likod ko. Ay, staples ko kayo. Ay, Lalaw ko pizza ko yan. Ay, ang pag-tree. bawas na ito. Nabawasan ko na para naglig ko naman kanya. Wala ka mas value. Nahilig ko na pa yun. Ayos. So, pipi. Gusto lang tayo nasa ko yan. Jace. Gusto mo? Ayun. Ayos. Ako Ay, naman. guys.
Ay, boy. Hindi siya. Kunin baga Ay, ako. Diyan rin apat ka Ah, dyan. assist mo kaya pala. Ayun. Kasi isa ko lang ko. 5. Hindi ka. Dahil hindi ko mas oras ko kung di mo na magkano sa kita kutsing. Kaya. Mas oras talaga pag ano ang kutsing mo ning VIP kahit makunato. Panalo, si Pinero daw ang gulot. Right, partida na nga ni Hype na. Ayun, ano na. Hindi na. Ready. Let's go! One more. Tira. Ay, nakalap kami. Alalutsuan. Akala mo na kami din, aligatang po sa kado kumayo. Kaya kumayo pa. Nanalo. Kaya ako si Easy win. Nakaigiray ka Kaya kayo. kaya yan. Mga mo yun ako. Ay, nagtalayo ka. Ay, tatako wala. Kaya kita nyo. Oh, natako. Ay, kulit. Abang niya, nawaras dyan rin. Kaya mo. Ay, ako yan. Oh. Ayun ako. Hindi ka nakalap sa duwa. Kasi ano, nagsalusot. Madami pa ba Nag-iinguli kaya ako. Madami yung Takura. Hindi yan. Kaya. Bakit hindi kami nila ako dyan? Hindi lang ako ang huli. Nakatigil na kami isa. Yan, mong gari-gari. Yun, mag-ari ako. Oras mo nga diyan na halit. Ayaw pa kundi nakakaag. Utang siya ang pagputikan. Chicken dinner. Hindi, ang piyayaasan nila uli ito. Lalo mo Kaya malakarog kaya hindi. Sabi. tayo mo na naglaro. May po kasi Klap ka. hindi. Boring ka talaga, lalo na pag di ako Puta siya agad na pang ano na puta ko sa Sad girl. Mula pa siya ako Pero naman naman. Oh, ba't sabihin ko sa'yo, pinagpapasaya ba sa'yo kung di ka laro? Sayaw sa'yo, Le. Papasaya? Paano may tuloy si Victoran ng bubot na Siyempre. Siyempre, kausap kita, bakit? Hindi naman kita saya pag di ka kausap. Oh, siyempre. Ah. Ay, hindi ko siya yung mutulit ka mo. Sige na. Wala namang iba nagpapasaya sa'yo. Hindi na, lost pinay. Ayun, puta. Kasi nagpapasaya mo ba? Diba? Wala ba akong kiss yan? Wala ba akong kiss? Wala akong kiss. Isang napaday ka lang na ako. Wala akong kiss. Pagkapas. Kaya naman. Alam mo, nakakuha ako ng VIP. Itong ano. Ito, diba? Kaya, Yung sa ano. Ay, di, sa ano lang. isa man din ako tayo. Hindi, sa'yo na lang, baka sabihin. Isa man din Kaya ako ba tayo. ko Sabi ko ay, hindi ako pala nakatay. Ba rin nakuha ko kasi Yung isa pa sa Roberta. nakaraan pa lang. Last home game, hindi na ako naglalaro. Hindi ko alam yan. Sige mo nga yun. Hindi mo isa po yun. Habang ka rin ba? Ito Yung nakuha ko eh. Battery. Kaya nasan nga lang. Battery Eh, battery. picture yung nakalagay yun. Tayo. Akalain mo, ilagay pa nga ako yung nagplano, hindi pa nga ako naglalaro ng live show, pero Diamond 3 na. Panalo. Anong VIP yan? Dapat pala, di ko siya dapat ko lang kalaban. Ano? Ay, ano ba? Ay, tuloy-tuloy sa kita. Iwan na po. Yung nga, ipo kasi nili. Tara kain. Nakapagod ko Kukuha na kita. normal.
Kabayo. Ayun. Yung kills na tulos ako dyan, oh. Ano, bangkat? Nagulat ako dun sa ano? Pumunta. Oh! Uy, bangkat ah! Buka. Medyo naroon ko kayo dyan nung maganda ng Iko. Ako ang ganda. Tago. Puto mo sa kuyaw. Tago ito. Tara, Sean. Crush mo, kabila. Ako dito sa may office. Ano sa'yo? Sige, likuran mo. Yan. Ang isa ko. Sa'yo na? Wait lang. Nag-ano kami. Magbabanding kami mag-ano. Kaya kapatid. Ito daw. Ay, puta, manigaw na siya. Crush mo na. Umikot. Down. Ito ako. Ay, gago. Yun! Ganun ka? Doon ako. Ay, kill mo na yan. Tangin lang yan. Makagigigil. Tinutom ka? Minukil ako gago. Suksan mo. Gago minukil ako. Saro na tayo si Gledio. Ayun ka. Magdan ko dito tapo. Umunundi. Ay, naglaro ka na. Ganda, sarap pag-gape. Laro ito na natin din kaya. Dahil wala ano siya, nagabulong pa. Tapaw. It's why it's so. Kapaan, lakay na cellphone. Yan, lakay. Oo, tatawa ka ng tatawa. Ito pa naman ito. Ikot ka pa ng bahay. Tumatanggap ko. Puta din mo ko buhay ko na. Siyempre. Ako boring talaga buhay mo, lalo kung wala pa ako. Tara na. Pero mo nagkataas no? Isa na lang maglas ha. Wala. Basta katako di bisa no. Tira mo sa mga. Okay lang maging sira. Walang makabot yun. Day. Tangguan ko na rin, buwan malula. Nagalit ka gulang sa ako ito. Marami ang gusto na. Buti yan, sa'yo ko lang binibigay. Suwayo. Nagbato ko rin sa ano ako. Man, saro. Gulang suwayo na tapos suwayo. Sa'yo ko lang binibigay. Okay nga na maging sira. Basta sa'yo. Okay na, kapal na ha. Pinipili mo na yung sarili mo sa kuwenta. Ang gusto ko magkape. Gusto ko sa kamay yung ano. So, Gusto ko tigo. Yan ang pagkagawa ni Gusto ko ng kape pero dapat yung timpla mo. Sa kakagana yung pagaling sa'yo yung timpla. Paglit. siguro kung kahit bagong kulong mainit na pupunta, ikaw yung nagtimpla. Ang iinumin ko agad. Iba talaga. Lalo na pag naging akin ka. Hindi mo gabuhay yung. Okay lang.
Okay lang, sa'yo na. Nagloko yan. Kausap ka eh. Buti lang ba ako nang hina nung kausap kita? Ano ka ba dyan? May-iskin mo na ko. Anong issue? Hindi ako. Mag-assign Isa mo. ko, nagwan. Outside Brown. Abot na ka Yellow. Wala ba ako? Pero lang ako, di ako. Kakalaro niya lang ng ano, nung nakarang. Ito. Kahit sa nakakuha agad ng kotse. Ako wala. Ano naman? Ako gusto ko kotse ngayon sa paril eh. Ito na. Ayun o! Oh! Sarap pila ganda. Ay, pag pinapay, nag-iwan ka ba? Hindi makakuha ng kotse na. Gusto ko yung Noga na. Dalawa. Nahay. Puro ba rin kasi yung akin eh. Ayoko naman. Gusto ko ano naman. Sasakyan naman. Nasasakyan. Eh, hindi pa ni Dave. Video net. Talo tayo. Nakapira ka yun. 200. Ayo. Nagulang mo na lang, hindi ko lang kahit nagulang. Boss, iyon na eh. Sige, ikaw kung saan. Piso lang na luma. Oo. Gano'n mo lang kahit pwede kang bagang kahit sa akin. Malarot eh. Ang pagkakamit sa may tinampo. Kaya na yan. Kaya may talaga. Walo. Pinaaral ko na nagsuwan, pinakurang na sa kumugamit. Gamit mo? Ayun na. Alam mo lagi kasi oras yung Mga drive. Walo. Cellphone! Ano yung cellphone? Cellphone! Yung ba sa harong? Dali naman. Wala ko kayo. Wala nga akong dinudugo eh. Baka kahit tignan mo pa history ng account na to, wala nga akong matudugo eh. Baga ko lang. Dami nga ako solo play, minsan auto na lang eh. Auto, Sorry, may matong ano, Paul. Lunis ka. Okay, nag-deliver mo. Ilang na panapagitan tayo, Jay? Besides. Kasi boy, nalo yung mga boy. Pag nagpagi mo talaga, ano yung pa? Nagabot ka naman? Madali mo sa sa'yo. Tataas mo sa lang. Sige mo, madali mo sa sa'yo. Magkasaro mo sa na. Maintira pa nga dito may physical phone. Minit ka kita may sitar. Wala pa. Tanong ka sa loob ka, baka dyan. Mag-ipat ka. Iba na. Titigil lang ako pag sinabi mo tumigil na ako. Pasiringan malinaw. Masayro ko siya, pasiringan malinaw. Papakain pa dahil yung higit ka, natulog ko lang. Pag tigahan akong hatyan, single na motor, na nag-road course. Ano yung papa mo? Ito. Diba, di kinig ka dyan, walang ko Wala na rin. Wala na rin. Mamaya dyan, mamaya dyan, mamaya dyan. Ay, sige na, sige na. Hindi ako libre yan. Bako. Titigil lang ako pag sinabi mo stop na. Hindi ko minabog. Uy, Long, at least ikaw yung dinadaldal. Gapay. Iso, nakulan! Bakit? Sasaya ka ba kapag Butalan pa yung... dinadaldal ko? Pam! Puta ka! Uy! Uy nga! Laro ko na ba eh? Gusto ko ikaw lang.
Ano yung tukso, ano ko sumutupo? Meron pang kaming. Ayun o. Tara na. Ikaw yung boss eh. Sige na, join ka na. Ikaw yung boss. Ay, asawa pala. Sorry. Ay, tanawin sa Sige. Okay lang. Yun na. Marami ko sa Tracy Dua. Sabi nung may nagabalik sa kuya, sabi na, buhay ang puta. Ayo, puta, Kanali kang bala. Pila. Doon, dumasarong kabal yung ano. Ikatulungan mo. Sa taas, kulit mo na. Hoy, kung pang motor. Balik to. Ay, kutsi, kutsi. Pwede ka mataas. Balik ka kahit kita ang kutsi na yun. Wala din saan. Nagwari ko na siya. Pasok na kayo naman ginawa. Manaulo. Uy, na yun saan? Yan natin mo Galing kayo dyan. Sa akong pala. Ang ayos na. Wala naman akong pala. Para ano lang sa nakalapan. Ayaw ko ba dyan? Ano? Grace. Nag-duty ang pala ko. Hindi kayo Joy. Bakit tawa-tawa yan? Madrive. Ako madrive ka ka. Balik na tayo. Ikaw may blue. May blue ka dyan o. Oh, Musim! Tama ka dyan. Tristan. Tama ka dyan. Ay, kung pala sa kalaman. Musim! VIP ko. Diyos, putang lalim. Gagi, tayo ng poison. Pasok na kayo ng poison. Ay, pasok na kayo ng poison. Ay, kaya ako madrive dyan. Nalagin brown. Pasok na ng poison. Yan na po, report niya. Wala, ano? Tama, sama kayo si Joy. Say, Tama ka dyan, bagay talaga. Nice speak. Kasi na ba Yan. Ganyan gusto ko, supportive best friend. Nice speak ko kasi bago. Kaya yan ako, yung sa kalabot. Kabalon tayo. Ano nang buhay ka? Magbuhay. Sige na, no. Sige lang, buwang gasolina ng ayaw. Ay, nag-catch May kapil pa, may turong pa, nailalim pa ko dyan sa roon. Ito na. So, ito likod na dalawa. Sige, no? Budulin mo siya, budulin mo. Tatlo. Yung malayo muna, budulin mo muna. Budulin mo muna. Kanina ka? Uy, yun dito to. Two more. Ayun, doon. Okay na daw. Mas naragan ko yung balin na yung ngayon. Tatay na akong mahal ako garig ng Hindi ka naman dito kayo. tatay lang pala isimsin nga yung Kakantang ko Yung isa sa taas. Okay, buwan mo kayo. utang inang wala. CJ. Ano nga yun? Ano nga yun? Mahayop na yun. Ganda yun, di ba? Layo. Uupong pa na ka Ilaw.
Wait lang. Wait lang. Hoy, goy, goy. Parang mas kinikilig pa ata si Krisa kaysa sa'yo ah. Sila mo? Sige, halika. Natutuloy ako ngayon. Parang mas kinikilig pa ata si Krisa. Piki ka, papiki pa rin sa ibo nga yan. Boy, no. Okay na naman ako. Tulong pa, man. Ang sim! Pang-drive. Ay, wait lang, Krisa. May tanong na ako kayo. Wait lang, dahil na O marami. sige, asawa, ay Christy na lang. O. Christy. May tanong ako, may tanong ako. Hey, meron kita kan. Una yung kulay mo, ano ba gaw? Di ba maganda yung video? Ay, ganyan na. No? Ang ganda ng bituin paggabi, no? Parang ikaw. So, kulay. Pero talaga, Christy, napakalungkot na talaga, kuya. But, okay na ako ngayon kasi kausap na kita. Wala na lang. Ay, ko na, may tip ba? Yung iba, magaling lang sa umpisa. Oo, yung nakilala ko yung iba, magaling lang sa umpisa. Pero, oo nga, parang kami lalaki. Oh! May iba na muna. Napayaw dyan, sumitay mo. Di ba? Merong magaling lang sa una, pero meron din magaling sa umpisa. Ay. Nasa waiting pool na niya. Try ka muna, tama, hindi mo yan. Oh! Ayun na natin. Balita, lago na. Ay, ang ganda na akong hayop. Isu-isu sa panagalang ko. Oh, Wait, bro. manimali na ni Harry, duwan na sa nini. Ikaw na, di magrabat-rabat, hindi ka na magsakay, ako na makakay. Ako nga din kanina eh. Akala Hey, ko nakulawang pa, ano. Ako ma-drive baba. Nakulawang pang bilog. Nabalita. Adik bilay. More on blue. Color blade lang sa Pero mas maganda ka mag-isip. Ikaw pala na hayop, hindi mo yung bilog kita. Alam ko, nasaan abot sa nangangalit kaya nagpapalit sila di bisila. Tawa ba kung gusto na lupo? Karoon mo. Ay, ito. Ito, nari ko na. Sana protakbuhan. Kamanggo. Hindi mo na papayan, manali. Kaya, basta siya, ano, hey. Ako na lang. Dumalon ta. Ano to? Sige, sige. Bigyan. Parin mo. Tatagdong ba lang? Uy, ay, kuya. Wala sa gilid. Puta, may nasa gilid. Yes, dahil nakasubot. Player man. Ako yun, ginakay ko yun mo. Ganun ka. Ano yun, ano ay? Oh, Naka-player. Ayan. Nakano ito na kasi eh. Ayan. Nagaling ako ng ano, nagaling ako sa row. Daya mo. Bimbit pinanong Krisha. Diyan na Kanina, no? Panay pinagsasabihan ng Christina, no? Kaya tumuli ko din ako. Inireto niya ako sa iba, siya lang yung gusto. Hindi, ito mo paano.
Sabi niya nga, yun po. Dali, man. Ako muna. Hoy, hindi ako muna. Muna bigyan din ako. Araw kumain. Saan ako? Sus, dami chimin. Ready. Alata naman ako. Lumagaw, dumaan na to. Alagad ka siya nga yung content na Mali nga, mali. Paano yung pa, may kahit mag-aali? Baka okay, wala na. Diyan na lang ito. Maluwi na kahit niya. Yung yun. Mag-play. Kapag. Ano man sa mga sa work niya. Ayun, may ano na ba kung kayo dyan ng tayo? Patay na! Isa. Gusto mo ano? Gusto mo yung mabilis mag-reply? Gusto mo na mabilis mag-reply? May reto ako sa'yo. Tropa ko. Haluin ang height eh, at matatag. Group ang height na higit. Tinatayuin ko lang kasi na ano, na nasa laro ako. Eh ano oras na? Ano? Hayaan mo, babawi ako sa'yo kapag ano. Pag di ko na pinag-adikan yung nights out, pwedeng ikaw na lang yung makakapagin siya. Sige, babawi ako sa'yo syempre. Ano hindi ka dyan? Sayang, don't dig in dinner. Sino? Sino yung reto mo? Sayang ginagadyo. Sino yung Makukuha mo reto lang na nga dito. reto ko? Wala. Kanina sa trapa ka? Kaya ano na lang, wala na kasing available eh. Si ano na lang, si JP. Loyal din na magaling yun sa lahat ng laro. Like, nakalaro. Kasi lagi ko kalaro yun nung may Rust Pay. Magaling talaga yun mag-Rust. Tapos, kaya nagtatry na siya ng ano, Nights Out kasi niyaya ko lagi. Tapos, magaling. Sino si JP? Ako na sulo. Ulit. Yun lang. O ikaw, ulit. Siguro, kasi pinag-aadikan niya na rin kung Oo. kaya ako. Niyayaya ko siya lagi. Ewan ko sa'yo. Baka, pinag ilakan pa kung ako. Hindi na. Push na. Hindi siya. Ama na. Ama na. Nice. Ha? Wala na nga. Ay, galing. Ba't? Wait lang. Parang lugi ako dun, Krisa. Ayaw. Krisa, parang lugi ako. Hindi naman sumakonti. Ikaw, Ayaw ko lang kasi. nakita niyo yung Ayaw ano, ko yung pagkaseryoso mo. Ba't akin Hindi. hindi makita ng Ayun na. Christy? Magbarihan ako. Luga naman ata nun. Ayaw.
Ikaw na lang. Nangangamoy, nangangamoy, nangangamoy John Ray X. Christy ah. Napusok ko. Okay lang mamuro, okay lang manguna. Ayaw mo nun. Ako lang lagi yung kumukulit sa'yo ng ganito. Kasi gusto ko, kasi yung gusto ko, sa akin ka lang masaya, o sa iba. Sabi yung magsuay. Ha? Di naman siya always, di naman siya, Good. alam mo, Risa, di naman yan nalulungkot si ano eh. Ano na? Tayo mo yung gaba tayo mo yung pwede na. Ha? Ayaw mo? Ayaw mo ba? Tapos. Ha? Ano? Hindi. Tayo mo na tulong. Puta layo ko. Hindi kita sarong. Puta. Hindi naabot ko Ito man. siya kay Patrick. Hindi naabot sa ano. Buksa. Patrick, kailangan ako. Buksa mo nga ni Patal. Tigo ba nila ko? Ikaw pa rin lahat. Bariso, hindi Barino. Yan ang tuwa. Barino ka. Hoy! Dire! Bariso. Napanso. Matulog nyo Bariso. dyan! Nyo. Hindi ka rin bro dyan, Ray. Ang sinusing patay na. Duwang niya dyan. Patay na. Dala na gabo. Patay na kay... Eh, pang pinagyan. Ayaw mo dun, pag kumukulit na ako, baka pag di na ako kumulit, mamiss mo ako. Wait, blender. Blender mo ako. Okay lang sana i-blender mo ako, pero gamit yung pagmamahal ko. Uy. Pagmamahal na blender, ganyan yung gusto ko eh. Ano ba? Gano? Blender, pero gamit pagmamahal. Gusto sa akin yun. Ha? Hindi mo pala kaya. Nasaan na kayo? Pero kala mo sa akin, puro salita lang. Uy, may gawa ako. Hindi makikita. Ewan. Ewan ko nga. Kahit naman kailan, hindi naman Ay, naman kinagugulan ko ayaw. takas mo kaya sa akin. Wala. May camera. May camera. Ano ka
kargador. Sino nagsabing kargador? Hindi ako telepono. Baka palamunin ko ng 1 kilong bigas yan. Nasa school. Ha? Ano? Okay lang maging voice kargador at least di yung mukha. Ano nga ito? Ganun sa ano. Oh, si Teresa? Oo, siguro. Marabo pa. Karoon ako. Karoon ako parang buko ako. Marabo. Sabi ko nga kanina, mas lalong matutuwa ka pag nagkumat ng marabo. Agad. Ano yung kami ko? Gunshot Southeast 150. Southeast. Oh! Uy, gago, nakasave bata. Alam mo na yun. Try mo ikutin ko ya. Ayun o, gilid sa gilid. Ayun na, kami na sa'yo. Ayun daw. Meron pa isa. Gunshot ulit. Ewan. East 105. Parang Pinagkaya ka. Ayun, pinabaril na. Pinabaril na ha. Kuha pa daw sa ganang ano. Pwede natin i-rush yan. Ano daw? Rush na ba? Tanong na pala. Rush natin, rush natin. Ayun, nice one. Ano mo eh? Hindi mo na alam. Hindi ko alam. Ha? Oo. Ipalit ang nayo. Hindi ako kuliyan mo. Butang gulugod. Anak niya ako. Wala matigil. Kaya siya kami. Hindi, ano kasi kanina, sorry na. Ano kasi kanina, naglalaro kami nila ulit ng night. Eh, malapit na mag-chill. Kaya di ba naglalaro? Kailangan mo mag-buo. Kailangan ko mag-buo para... Ano naman kung ano. Ayaw ko, wala akong boss yet. Basta. No, I don't want. I don't want. Ano mo ko? Dito. Ayip na rayo na side mo. Pag yan talaga si Teresa binigyan ko, liligaya buhay mo. Mahilig. Mahilig pa naman magpatawa yung sipat. Like sa totoo lang, di siya kapugi. Pagkabi pa lang kuha sa mga kilaro, yan ayaw. Hindi nakikita ko sa kanya. Ano rin? Mas nabuti na yung itsura, basta seryoso. Isa maghahanap ka ng sobrang gwapo, tapos kung nakakita ng mas maganda sa'yo, iiwan ka lang naman. Alam niyo kasi, hindi naman kailangan ng babaeng may poging kasama eh. Daw pa lang naman, ba't ako? Mag-18 na ako ah. Mag-18. Uy, wala. See? Ano yung sniper, mas mura yung sniper o kulog niyo. Una ko kuya, ang pangit na Balikan mo, pakinggan nun. Ginawa pa mga matanda. Oh wait, kapatid. Oh, yoko nga. All ito, mura itong sniper, kulog. Kuya, ang pangit naman nun. Mas gusto ko pag tawagin mo akong asawa kaysa kuya. Kung tinangguan, gawin ako ni Ura.
Sa binadan mo. Ha? Awit at awit mo. Awit sa kuya. Binadan mo. Loot. Ilan taon na ba si Krisa? O, magsi-16 pa lang naman si Krisa. Kuya, meron na dito, isang ano, isang fire pin, isang, ano to, down to. Dalawang ulo. Uy, gago, meron ba? Meron ba tatlo to? Down 3. Nakatay ako. Kaya kung Jelina or nag-ano nga demons ka lang or ano? Kung magkakasubrig mo, Tipson. Yo, Dexon. Lang. Kung balikan nyo na mga fix. Wala na kunti. Ang bunga yun. Wait, dami ko palang kaagaw, no? Kaya pala nahihirapan si Christy kung sino pipiliin, eh. Ayaw mo din sa akin, gano'n? Ayaw mo din sa akin. Uy, ayaw gusto niya, narinig mo na. Ay, kutsi! Isa. Buwan na nga yun po. Ibig sabihin na ako yung gusto mo, gano'n. Buwan na nga yun po. Pasa daw ng hype na, hindi ko bilang ko yung hype na Si yun. Christy, eh. Ayun o, kabila o. Ano ko na tayo? Ito na o. Sumitas na. May taas pa, meron pa dalawa. Down one. Omsim, lalo na pag inaagaw si Christy, namigigil ako. Mararusap na, ano ka yun? Kala mo nga yung kumikipatay ka, mas kawalay kung magsarap na rin. Wala kang hype, kaya dyan, kaya na hype. Kaya na nag-subscribe mo. Uy, gago, down ako. Paray man sa'yo mo nga yun. Down na yung sa Rosenda, down na. Kung niro. Ah, sila dyan rin. Buhay na. Buhay mo na. Ay, kung gana na. Kaya ako yung katani mo dyan rin. Yo. Uy, ay! Oh! Bilang ka? Iwan yun! Tama! Buhay mo nga ito. Ako, nakatago ako. Buhay nga itong mga gala na. Buhay mo, di ko maratat na ako. Sabog ka ko rin. Hindi na ko pwede mo. Nasabi ko ba naman ako? Ha? Hindi ko maniling mo nga yun. So, pasakay ka. Buhay mo ng kirero. Ano kasi dyan rin nga yun? Kami sumakay na nga yun. Kaya ako pang hype ng dulo ako. Bali mo na so, bali mo na sa nga yun. Kuya, pangit pakinggan. Palitan mo yung ng kuya. Para yun, ano pala? Nang ririm. Nakakarim Yan, yung pakinggan. lakwa. Tinatawag ko kuya.
Uy. Kakahindi nga. Ayoko nang inom ko yan. Sa bakulaon. Awit ng kuya, sakit nga sa tenga. Kailangan naman. Abot mo nga gaya ko lang kita gaya. Gusto ko nga asawa. Ganun nga kasi gusto ko asawa. Try mo ako tawagin asawa. Matutuwa pa ako. Hi! Oo. Ha? Ang sarap sa tayo nun ah. Nagpuwa yung Awit naman. Okay na sana yung una eh. Brad, Awit. ano? Dati, Walang piso meron. Ano Wala, ba? Wala. ikuha ko tayo. Tama ka na. Tayo man makakita to. 20 Pero meron. ako bagay kita kang paros ako lang super tayo pag baga na yung No, kinalit yun. Ha? sa Manila. Tama din mo kung kaya mo. Gusto mo ng 5 piso kaya piso? Pwede naman ako. Tarong gimana yung bahay. Nakama ka na ito. Eto mo ah. Oh, si Grisa, tanongan si Grisa. Ikaw ba? Mas gugustuhin mo bang maging kaugali ko yung magiging BF mo or yung seryoso? Tangas pa. Yung makulit, no? Mas maganda yung makulit. Oo. Ako minsan lang kasi ako maging seryoso kapag ano talaga nasa pero sa'yo. Pero, pag maganda yung mood ko, seryoso ko. Pero pag wala talaga ako sa mood niyan, tama na. Oh, Pag inang nahiling ako, ayok ka. Daya mo. Awit! Kain na. Hindi. Di ako kasama doon. Sinabot ko, kasuwad daya mo na ako. Hindi. Di ako kasama doon. Seminar, hindi. May kasama ka doon. Oo nga, kainan niya, no? Oo, kanton kasi. Kanton yung nasa isip ko ah. Yan lang naman si Chris eh. bakit ako sa'yo? Corny, di corny. Ganyan, Krisa. Ganyan talaga pag tumatandaan na nabibigyan na. Ano ba kasing kuya yan? Hindi ko nga kasi na kuya. Awit kasi ang kuya na yan. Sakit sa tayo eh. Narinig niya ako ng Hindi. Darapang kau, mga kapwa ko manawag ang pirman. Yan, mga balik karakter. Ako walang ganun. Si Chris
isa lang ba yung may I love you? Ako ba wala? Wait lang, siguro isa lang meron. Wait naman ako yun na yan. Dapat 2007 na lang akong pinanganak eh. Siyempre, para di ako tawagin kuya. Tama na? Yun yung kuya, 2005 ako eh. Ano kaya, kami ko kakotsit. Buti nga sa'yo, kung sa'yo naghahabol eh. Akin nga, asin. Uy. Ano? Oo. Ano, warp? Warp ata yun. Oo. Warp? Ano? Ang epis. Parang Iyan na. parang kanta yan ah. Wash me warp. Pangalan. Wash me. Hiro sa senyo. Senyo. Ako, na senyo. Wash me warp. Wash me warp. Wash me. Yun mo sa akin. Oo. Wash me warp. Wash me. Ito sa akin. So kami sa tuwing yung yung kantang lugaw. Lugaw. Init-init ha, kung nakatawa Yung kantang lugaw. Ito maganda eh. Di ko rin ang gantong paraan. Yung ibong nakanahin ka sa ilalim ng buwan. Di naman kasi ako yung tao merong sasakyan. Nang nagtito ng gitara at ang nararamdaman. Hindi ko kasi kapatid ito eh. Akong pagkain ay ramdam ng kutsara. Pinundan sa lupa natin na luma. Kumamagumaya, oo, simple lang ang pamamaraan mo. Di mo nga rin alam kung masano, basta ako yung manliligo na meron na ilang lugaw. Kasi ito yun, Inyo? ito yun, no? Natay ko siya. Ito yun, no? Nakita nyo na? Ito. Nakita nyo? Natay ko sa inyo. Hindi nyo nakita yung share screen ko? Uy, wait lang, bago bumaba na pala. Wait lang. Magulat lang muna ako. Wala akong marinig, ano ah. Hindi yan pa. Ito, di ba? Wala akong marinig na kalapon. Gusto magandang ano yun, magandang ang gusto ng episode yun. Simpleng ano lang, arano, pero mix the goods. Ito pa nga ba? Di yung ano,
mamahalin ko naman yung aso. Ayun, mananayo. Ba't lang ang ama? Ayun ka naman ay wala ka sa buhay. Mas malapit sila para masabi. Ako. Wala nga. Oy, system ko sa buhay niya.